Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ay magsabing, Praise the Lord! Glory, hallelujah, hallelujah. At ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus ay magsisimula ng ating Sunday General Worship. Kaya mga manlihanda ang ating masarili upang ating lubos na papapurihan ang ating pinakamamahal na Jesus. At bago tayo magpapatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Waldis Stradalmera, at sa mga hindi malilimutang turo at mga gintuang aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda, ang ating beloved Mama Dear, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinagkamamahal na panusos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Mapagpalang umaga sa ating lahat. At kung namang oras sa inyo mga minamasan kayo naroon na nanonood sa mga oras ito, at mga minamahal tayo, pinagpala, nandito muli tayo, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi nga dito sa aklat ng Hebreo, ang kabanata Gs, ang talata 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga-aralan sa isa't isa, at lalo na kung yung namamalas na nalalapit ng araw. Napakalinaw sinasabi ng talatang ito, mga minamahal, huwag nating pabayaan, mga minamahal. Talagang napakahalaga yung ating ginagawang pagsamba dito, yung ating ginagawang pagdalo, mga minamahal, dahil ito ay kalooban ng ating pinagkamamahal na Jesus. Bagaman yung iba sa atin ay pagod dahil galing sa trabaho, yung iba, mga minamahal, mula pa kahapon ay nagaling ng pag-ayuno, hindi pa kumakain. Mga minamahal, galing pa tayo sa malalayong lugar, bumiyay pa tayo ng kailayo-layo, mga minamahal, para lamang hindi makapagliban sa banal na gawain ng ating pinagkamamahal. Lahat ng mga bagay na yan ay nakikita ng ating dakilang Diyos, yung ating mga pagsusumikap para siya ay masamba, mapapurihan, mga minamahal. Kaya huwag nating sayangin yung pagkakataon nito, yung ating pagparito, mga minamahal. Sabi nung ating nabasang talata, dahil alam natin, mga minamahal, marami ng sinyalis na nalalapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kaya gusto ng ating pinakamamahal na Jesus na mga minamahal, habang tayo talagang maging handa, habang mga minamahal tayo nandito sa lupa, mga minamahal, at ang gagawin natin na paghanda ay ang pagsunod sa kanyang banal na kalooban. At isa sa mga bagay na kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Jesus ay yung ating pagdalo rito. At hindi lamang yan, yung ating ginagawang pagpupuri, yung ginagawa nating pagsamba sa tuwing tayo nagdaraos ng banal gawain, mga minamahal. Sabi dito sa aklat ng Salmo, ang kabanata 100, from the book of Psalms, chapter 100, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awit. Sabi dito, mga minamahal, kayong lahat na lupain. Ibig sabihin, lahat tayong mga minamahal, likha ng ating dakilang Diyos, lalo tayong mga inibig niya, kanyang mga anak, mga minamahal. Na kung paano ang mga ibon sa param, nagpupuri yan sa ating pinakamamahal na Jesus, lahat ng nilikha ng ating dakilang Diyos. Salmo 148 nakasulat dyan, lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal na Jesus ay nagpupuri sa Kanya. Lalo pa tayo ng mga anak ng ating pinakamamahal na Jesus, mga kasangkapan, upang yung Kanyang kadakilaan ay mga minamahal, maihayag, mga minamahal. Yung Kanyang paglilita sa araw-araw, yung Kanyang mapapuring awitin, mga minamahal, maialay sa Kanya, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, sa ating pagparito, mga minamahal, lubusin na natin, mga minamahal. Ibigay natin yung the best sa pagpupuri na may bibigay natin sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil ang Diyos na pinupuri natin dito, ang Diyos na sinasamba natin dito, ang Diyos na dahilan ng ating pagdalo, mga minamahal, ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Walang iba, ang ating pinakamamahal na Jesus. Palapakan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya't mga minamahal,
Huwag nating tipirin ang ating sarili sa ating pagpupuri, kundi ibigay yung the best na pagpupuri na may bibigay natin. Maraming uri ng pagpupuri ang pwede natin gawin. Merong tayong mga kamay, ipalakpak natin, itaas natin, iwagayway sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang awitin natin yung kabutihan, yung pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, gamitin natin upang sa ating pagpupuri, sumayaw tayo, may sayo na may kabanalan, mga minamahal, lumukso, umindak, mga minamalagi ang pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan. Sana yung pinagkamamapins dyan, nalulugod ang ating dakilang Diyos. Kaya't mga minamahal, gawin natin lahat ng mga bagay na yan. Lahat ng pwede natin gawin upang ating mapalugdan ang ating pinagkamamapins. Dahil ang pagpupuri na ginagawa natin, mga minamahal, ay kapangyarihan. Mga minamahal, anumang mga problema, mga pasan-pasan nating kabigatan sa buhay, mga suliranin, mga minamahal. Kapag nagpuri tayo sa ating dakilang Diyos, lahat ng mga bagay na yan ay inaayos ng ating pinakamamapos, hindi na natin mamalayan. Maging ang mga karamdaman, taglay natin, mga minamahal, kapag nagpuri tayo sa ating pinakamamapos, lahat ng karamdaman, taglay natin, pinagagaling ng ating pinakamamapos. Kaya't walang kalugihan sa pagdalo, walang kalugihan sa pagpupuri, mga minamahal, dahil hindi lamang yan. Sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang grabing kagalakan. Di masayod na kagalakan, mga minamahal. At hindi lamang yan, dahil nararamdaman din natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus, na walang ang pagdama sa bagay na yan ay walang katumbas na halaga sa mundong ito. Hindi nababayaran ng mga salapi, mga minamahal. Kaya talagang napakapalad natin na tayo nandirito, namulat sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus sa buong katotohanan. Kaya mga minamahal, sa araw na ito ay lubusin natin yung ating mga minamahal. Pagkapunta rito, yung ating pagdalo, mga minamahal, huwag natin sayangin yung pagkakataon na ito. Ibigay yung the best na pagpupuri na may bibigay natin. Sabi sa aklat ng awit, mga minamahal, sang daan, magpuri ng buong kagalakan, walang Kristiyanong nagpupuring malungkot, mga minamahal. Magpuri ng may ngiti sa labi, mga minamahal. Magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa. Pasalamatan natin ang ating pinakamamahal, ibigay natin ang ating taos puso at marubdob na pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming pagpapala, mga minamahal, napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating pinakamamahal Panginoon ang nais niyang ibigay para sa atin. Kaya ihanda ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapalang yan. At ang unang gagawin natin, mga minamahal, ay magpupuri tayo sa ating dakilang Diyos, awit tayo ng mga papuring awitin. Kaya mga minamahal, talagang ihanda ang ating sarili at bago tayo darako sa ating gagawin pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, ay aking hinihiling na tayong lahat ay tumayo, mga minamahal, at mag-isa yung mga beloved webcast viewers, samahan nyo kami, tayong lahat ay manalangin upang tayo ay gabayan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, sa unalan ng beloved Pastor Estrada Almeida, maraming salamat, malapit sa pagkapalang pinagkala mo sa amin. Sa araw nito, sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati mas sa salamat sa Espiritu sa katotohanan. Maraming salamat sa pag-iingat mo sa amin. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamo, nagsisisi ang kami nasumpungan sa aming mga nagawang pagkakamali, pagkakasala. Ito may sisi sa salita sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siyamag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pagpupuri mo at samahan mo kami. Hallelujah, langisan mo ang bawat yugto, banal na gawain namin isasagawa mula sa pag-awitan, sa congregational singing, sa joyful solemn songs, sa mga beloved song leaders, mga sis, mabas pa po na uwitin niya, gamitin mo kasangkapanin, magsilbing doon espiritual na pagkapala, maging sa mga patatoo na ihahayag na pinagpalang mga anak na aming mapakinggan. Ito'y mabas magsilbing karagdagan at kalakasan pananampalataya sa iyo at maging sa pag-awitan ng beloved choir, yung mga awit sa kumpanan ng beloved Children's Choir, beloved Adults Choir, beloved Youth and Singles Choir, beloved Jesus Finest Generation Choir, malpansus pa po ng awiting ialis iyo, kasangkapanin mo, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuring napakatas sa balang presensya, maging sa katapatan ng mga anak, sa patuloy na pagtalima, pagsunod sa pagkakaloy ka panahon, maging sa mga unos pagpaliwanag, samahan mo patuloy pagpalayo yung mga anak, at lalo higit sa pag-aaral ng iyong banal na salita,
mapansin namin mapapakinggan sa araw nito. Ito'y tumimo sa aming pusipat basbasan mo, magsilip pagkain ng aming managugutom na kaluluwa, at sa mga anak mo na naghahanda sa mga oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mong iyong mga anak paratingin sa bahay sambahan ng malulhati at ligtas. Samahan mo kaming lahat, magdaraw sa balagawan sa araw na ito, Luzon, Visayas, Mindanao, baging sa ibang dagat, ipadama sa amin ang di masay na kagalakar, puspusin mo kami ng iyong napakatamis at malapasensya. Samahan mo kami sa undalan ng beloved Pastor Wildis Almeida, amin ang nangkin na katugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalayas. Tinatalin sinasawi lahat, madimonyo gawa na kayo madalang, di man itong palalmay, palapay, palmas, kasout, we bind our kasout. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo mga minamal ay darako na sa pagpupuri. Sa ating pinakamamal po sa Joyful Songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Mamaya tayo muna umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagising, ngalan mo'y pupurihin. Pag-ibig mo'y laging araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagising, ngalan mo'y pupurihin. Ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan.
pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Panginoong Hesus, purihin ka. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. Oh, when my feeble life is over, time for me will be no more.
gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Iisipin niyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiyaan. Dala ko kay Kristo'y pinaugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang, ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumupon, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Anaya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang mari na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay
sa Panginoon may bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay ay purihin at siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon, may pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala ay purihin at siya'y sambahin. May kalakasan sa Panginoon, may kalakasan at kapayapaan. May kalakasan sa Espiritu Banal. May kalakasan ng Diyos ay purihin at siya'y sambahin. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong magkalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapo, pagod ngang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. O Diyos, ikaw nga ay kamanga-manga, at kay ganda ng iyong mga kuha. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang. Biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging
kayamanan. Sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay siglan, at ako'y maghahanda na at awit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Kay ganda ng umaga, o kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay siglan, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at bagyo may dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din ng sang umaga, liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadamang pagmamahal. Naging maganda ang umaga ng si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at bagyo may dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. O tulad din ng sang umaga, maliwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadamang pagmamahal. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang aking kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at bagyo may dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. When I counted all my blessings and I named them one
I just can't count him all. How he saved my soul and he made me whole and made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's victor. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only he can do. Thank you so much, dear Jesus. I love him more today than I did yesterday, man, hallelujah. Love him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. When I first fell in love with Jesus, I gave him all my heart, and I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and he makes me know I love him so much more than I could give. And I keep falling in love with him over and over and over and over again. And I keep falling in love with him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on to each valley and each tribe. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. Each rest and you each day, and with love my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love with him over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Hukay inampak mata na kanyang tanawin ng Diyos na pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa lahing tunay na tahanan natin. Atin ang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, amen. Sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo,
Sa Diyos umiibig, hukay inampak, mata ng kanyang tanawin. Na Diyos ang pinupuri at tino ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, hukay inampak, mata ng kanyang tanawin. Na Diyos ang pinupuri at tino ako'y masaya pagkasama ko kayo. Laging sa Diyos ay umiibig. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko, sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipindig kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran. Ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko pumipintig kay Jesus umiibig. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko, sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus umiibig. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ay pinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus umiibig. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Puso ko'y pumipindig kay Jesus umiibig. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. When I think of all things that He's done for me,
My heart is filled with overwhelming thankfulness indeed. The blessings He bestows upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, it growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming thankfulness indeed. The blessings He bestows upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, it growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my life overwhelming far from yesterday. The blessing He bestows upon my life and my home. I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, it growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising my King. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. I pulled a lot of friends of mine. They thought had a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Behold, I give you power to tread upon serpent and scorpion and over all the power of the enemy. Nothing of my enemies hurt you, and I will never, never desert you. For Lord, I am with you forever and ever. And if you say, be not removed and be kind, it will obey you if you have a faith
of a mustard seed. Got all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have the faith of a little child. And if you say, be that we move and be kind, it will obey you if you have a faith of a mustard seed. You got all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have a faith of a little child. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulan, masasamang espirito'y pinalayan. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami magpapagod. Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami magpapagod. Kaming lahat ay dinubosimen, sa kasalan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Purihin ka, hallelujah! Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with songs, you give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence
with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song. You give me reason to rejoice, rejoice. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you. My life is in you, Lord, my strength it's in you, Lord, my hope is in you, Lord, it's in you, it's in you. I will praise you with all of my heart. I will praise you with all of my strength, with all of my heart, with all of my strength, all of my hope. It's in you, dear Jesus. My life is in you, Lord, my friend. It's in you, Lord, my hope. It's in you, Lord, in you. It's in you, my life. It's in you, Lord, my strength. It's in you, Lord, my hope. It's in you, Lord, and you. It's in you. I will praise you with all of my heart. I will praise you with all of my strength, with all of my heart, and all of my strength, all of my hope is in you. My life is in you, Lord, my hope is in you, Lord, my strength is in you, Lord, and you, and you. My life is in you, Lord, my is in you, Lord, my hope is in you, Lord, and you, and you. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into where they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into where they are saved. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Holy is the name of the Lord. Holy is the name of the Lord. Holy is the name of the Lord, the Most High. Holy is the name of the Lord. Holy is the name of the Lord. Holy is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a deep eagle tower, He will crush the devourer and bring the power of darkness
underneath my feet. For the Lord is my tower, amen, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a difficult hour, the ones that devour and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Come on and shout it to the mountaintop, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. There is none of peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come sing it and shout it, there's no doubt about it. Jesus is on His way. Tell her your neighbors and tell her your friends, He could come just any day. Sing it and share it, it's time to proclaim to the world that needs to know. We've got to advertise it, have decided, get everybody ready to go. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it in the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Got over town and came to see what it's all about. It was the sound that came down from the upper room where the Holy Ghost being poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, still on every one of them, and the wind that blew us Pentecost. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those from the mountain
be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, hallelujah. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountains, come feel it. Shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagi kang lubos. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sa sayong sayaw, iindak-indak, katulad ng dagat. Sa sayong sayaw, iindak-indak, sa sayong sayaw, katulad ng dagat. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Humindak, humindak, humindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the
the time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping us alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. One more time. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Napakasarap magpuri. Amen. Sa ating pinakamamalaking Jesus. At dito po nagtatapos mga minamahal ating po mga papuring awitin sa mga joyful songs. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalaking Jesus po lamang. At tayo po mga minamahal ay darako po sa ating po mga solemn songs. At bago po natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. Tayo po mga minamahal ay muling manalangin. Tayo po'y dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dagil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda,
Muli kami nagpupuri at nagpapasalamat, mahal na Panginoong Jesus, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami malulhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong paglingkod. Hallelujah, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo. Patuloy na nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami lahat, mahal na Panginoong Jesus, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, na may pagpapakumbaba. Kahabagan mo po kami at patawarin, mahal na Panginoong Jesus, sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Sa aming mga minamahal na mga kapatid, mahal na Panginoong Jesus, patuloy na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Patuloy po silang pag-iingatan para tingin ng maluwalhati, mahal na Panginoong Jesus. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Hallelujah. At aming hinihiling, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ibuhos mo po ang iyong matamis at banal na presensya. Pumilos ka po sa aming kalagitnaan. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoong Jesus. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng halang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ibinibigay mga minamahal ang buong pagkakataon. Ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo pangunahan sa mga solemn song. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved elder. Tayo tuloy-tuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pagwitan natin ng mga solemn songs. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hayaan araw ay di sumikat, patak ng ulan di malilimutan, sa mga halang ng lubang tikat. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa ka lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo, ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamalim. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hayaan araw ay di sumikat,
tatak ng ulan, di malilimutan sa mga halaman na lupang tikat. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo di masukat. Nagtatanging ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo'y di kukupas, pangako mo di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo, ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin. Praise the Lord, hallelujah. Pag-ibig mo'y hindi nagmamaling. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay ka ng tapat. Pag-ibig mo di masukat. Natatanging ka, praise the Lord, hallelujah. Natatanging walang katulad. Katapatan mo di kukupas, pangako mo di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Praise the Lord, hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Ben, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Praise the Lord, hallelujah. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na aking nabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing darang mga pagsubok sa buhay ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay.
Praise the Lord, hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Hallelujah. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Praise the Lord, hallelujah. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago na anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Praise the Lord, hallelujah. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ang anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Hallelujah. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Napapagod ka ba sa iyong pag-alilin ko? Ikaw ba'y nakikinig? Pati ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, hintag ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, nais kitang
ikaw ba'y naiiwan? Yung nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Yun ba'y ayos ka pa? Ba't di mo pagbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin na lumapit ka at sabihin ko ika'y mamahin na. Ulo mo'y hihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong narinig. Anak, labis kitang iibig. Anak, sa akin na lumapit ka at sabihin ko ika'y mamahin na. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong narinig. Anak, labis kitang iibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong pag-ibig ko? Ikaw ba'y naghihina? Ba't di ko yung nadarama? Mga paghihirap mo at pagluha. Hallelujah, hallelujah. Yun ba'y ayos ka pa? Ba't di mo pagbabalik ko na? Anak, sa akin ay lumapit ka at sabihin ko ika'y mamahin na. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, tindig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iibig. Hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka at sabihin ko ika'y mamahin na. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, sabihin ko ika'y mamahin na. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iibig. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong to. Ako'y bulong-bulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Kalungkutan, walang pagbabago. Hallelujah. Kung naglagi, nadarama ko. Kabiguan
ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Ayaw na naman ang siyang pansamantala, kasagutin sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hampa ako, di alam kung saan ang tungo. Naglaro sa hangin ang buhay ko, di alam kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y gulong-gulong. Di ko na malaman kung ano gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, wala pagbabago. Kapagod ng naging nadarang ko, kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Naring nasa hampa ako, di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hampa ako, di alam kung saan ang tungo. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulong, kaibigan. Nais kong iyong malaman, puso na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kaligayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkuta'y maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo'y tunay na kapayapaan kay Jesus, kay Jesus
Kumakatok siya sa pinto ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos, siya'y nakita. Kumakatok siya sa pinto ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Napapagod ka na ba sa iyong buhay? May mga sandali sipot gulong-gulo, kaibigan. Nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Hallelujah. Ang iyong sinusong, huwag kang matakot, mabig Jesus. Ang halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutin maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Hallelujah! Hinahanap mo'y tunay na kapayapaan. Kay Jesus magkakamtan. Mahal ka ng Diyos, siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pinto ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Mahal ng Diyos, siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pinto ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Ng Diyos, siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pinto ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Hindi alay itong buhay ko. Bago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Dating magandang ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Dapat
puso nagagalak man o nasisip tayo. Kung magpupuri sa'yo at wala nang iba, aking sasambahin sa tuwing na personal. Hallelujah! Oh Diyos, Ikaw ang siyempre. Pupurihin kita. Hallelujah! Mahirap man mabuhay sa mundo ito, marami man lang ang landasin mo. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat sandali ko. Dapat sabahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong itong aya-aya sa pagpupuri. Ko'y magpupuri sa'yo, ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo. Magpupuri sa'yo at wala nang iba, ang sasambahin sa tuwina. O ang Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ako magpupuri sa'yo. At wala nang iba, aking sasambahin sa tuwina. O ang Diyos, Ikaw ang siyang tunay. Pupurihin kita. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang siyang pag-asa ko, dahil ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako na mangamba, basta ikaw ay kasama panagdagan. Kahit kailan di ka nagkulang, iyaya mo sa aking lahat. Pag-ibig mo sa aking wala kang personal. Kaya ika'y sasabay
paligid mo ay madilim. Kahit may suliranin man ang lagi kong tatawagan, kalaman kahit kailan di ka nagkulang. Sakit mula sa ibig mo ako noon pa man, kahit kailan di ka nagkulang. Halloween, biyaya mo sa akin pag-ibig ko. Purihin ka mga Pinoon, hallelujah. Inibig mo ako noon pa man, kahit kailan di ka nagkulang. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Pag-ibig mo sa aking ulagan, inibig mo ko noon pa man. Kaya ika'y sasabahin, paligid mo ay madilim, Jesus. Kahit may suliranin man ang lagi kong tatawagan, kalaman kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan, pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man, kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan, pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man, kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan, pag-ibig mo rin ka, O Panginoon, hallelujah. Inibig mo ako noon pa man, hallelujah. Kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan, pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigalang buhay ko'y nagkakulay na Yesu, di ko'y mababalik kay Kristo.
bangko pasamaya ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan sa'yo mananalig, sa'yo'y susunod. Walang ibang ligaya kundi ang magkapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala na hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako nalayo? Nasa iyo na ika'y hindi ba sasapat aking Panginoon sa buhay ko? Walang dahilan upang iwan ka, kahit anong bigat na pagsubok. Sumisiglang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko'y papatayin kahit kanina. Walang dahilan upang balikan ko. Pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan sa'yo mananalig, sa'yo'y susunod. Walang ibang ligaya kundi ang magkapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala na hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa iyo na ang lahat, tugod sa ating mga hanap. Ika'y hindi pa sasapat aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang magkapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala na hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa iyo na ang lahat, tugod sa ating mga hanap. Kahit hindi pa sasapat aking Panginoon sa buhay ko. Ika'y higit pa sasapat aking Panginoon sa buhay ko. Call on the Lord while it may be found. Call on the Lord while it's near. Call on the Lord while it may be found. Wipe away your tears. Call on the Lord while it may be found. Call on the Lord while it's near. Call on the Lord while it may be found. Wipe away your tears. Call on the Lord while it may be found. Call on the Lord while it's near. Call on the Lord while it may be found. Wipe away your tears. Oh, call on the Lord while it may be found. Call on the Lord while it's near. Call on the Lord while it may be found. Wipe away your tears. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Glory, hallelujah. I've been redeemed, and no I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb that took my sins, and I know I am. Oh,
the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Yes, the Lord show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Oh, ang Panginoon ay awitan. Glory, glory, hallelujah. Sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay huwag iwan, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwag-iway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Zion is the place of singing, glory! Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God. For praise and testimony is in there. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living. Glory, hallelujah. To the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimonies is in there. Come on and shout from the mountain top, proclaiming the city street, sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout from the mountain top, proclaiming in the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming.
The Jesus is coming soon to bury sin. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in glory. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Glory, hallelujah. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I've got a Holy Ghost, like the Bible says. When He went to the water and I've been baptized, my soul get happy and be satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. It's like the Bible, like the Bible, glory. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went to the water and I've been baptized, my soul got happy and be satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Glory! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umaon, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umaon, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Hey, this is the day that the Lord has made. Glory, glory, hallelujah. Let us rejoice and be glad in it, hey, be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, let's rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. So praise the Lord, so praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord.
Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. God's not dead. He is the Lord. God's not dead. He is the Lord. God's not dead. He is alive and he's moving all over. Oh, God's not dead. He is the Lord. God's not dead. He is the Lord. God's not dead. He is alive and he's moving all over me. I can feel it. My head, I can feel it. My mind, I can feel it. My heart, I can feel it all over me. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, mga luha ay papahiran, kagalakan. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh glory, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. There's going to be a meeting in the air in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal. Will be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Singing you will hear, never heard by mortal ear. Will be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang makabait at pinakamamahal na Jesucristo. Palakpakan po natin ng masigabong palakpak ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng mga Kristiyanong tunay magsabi ng Praise the Lord. Dakilangin at purihin po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Diyan po natatapos yung ating congregational singing. Ang paghahandog po natin ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you sa ating beloved song leader, ating pong beloved Brother Joshua Villaruz. At sa mga sumandali itong mga winamahal ko, tayo po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan. Ang pakikinig po natin ng mga buhay at mga blessed testimonies, mga winamahal ko na ibabahagi ng ating pong mga pinagpalang mga kapatid na napili, mga minamahal ko, nabigyan ng pagkakataon sa ating pong Sunday General Worship na ito. At bagong lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng malakas na Praise the Lord. Wala tayong ibang gagawin sa buong araw na ito, mga minamahal, kundi ipaabot ang pinakamataas sa pagpupuri. Mga minamahal ko, ang ating pagluwalhati sa banal na pangalan natin, ang pinakamamahal na Panginoon. So, we might as well, mga minamahal ko, hallelujah, hindi dapat mapagod. Amen. Kinakailangan, minamahal ko, hallelujah, buong lakas, buong sigla, mga minamahal ko, na ating pong ipakita sa malang Panginoon. Hallelujah. Na tayo po, mga minamahal ko, mga masisiglang mga worshipers ng mahal na Panginoon. Amen? Yun po ang ating katampatang pagsamba. Sinasabi ng banal na kasulatan. I give double honor and respect sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Welda Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga turo at aral mula sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating beloved Mama Dear, at yung kanila pong talagang pagpapagal, pagsasakripisyo, mga minamahal ko, ay pinakinabangan po natin ng gusto, mga minamahal. Amen? At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang ng atin pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon, para ang ating pong banal na iglesia ay makapagpatuloy sa pamamalakay ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong kinapal, sa buong daigdig, at ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed morning, aking ipinapabot, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. Sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon, at sa lahat ng ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain, hindi tayo iniiwanan.
Saan mga dako sila naroon, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa dako ng abroad, mga minamahal ko, hallelujah. Magandang umaga o gabi, mga minamahal ko, sa inyo pong lahat yan. At naway ang masaganang biyaya at pagpapala ng mga Panginoon ay sumainyo. Purihin natin ang pinakamamahal na Yesu Kristo. At ang sabi nga, mga minamahal ko, ng aklat ng Salmo, Kabanatang 40, talatay 5, pamilyar, mga minamahal ko, ang bersikulong ito sa atin, mga minamahal ko. Pero minsan hindi po natin nagagawa sapagkat tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay medyo natutuon doon sa mga, pagpapala, mga minamahal ko, pero hindi yun ang ninanais naman ng Panginoon na talagang unahin. Dapat nasa listahan, yung mga material. Minsan hindi na natin mabilang yung mga physical na pagpapala na kagabi, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y pinag-ingatan ng mga Panginoon. Nagising tayo ngayong umaga. Taglay natin ang kalusugan, mga minamahal ko, kalakasan mula sa mga Panginoon. Pero ang hinahanap pa rin natin, mga minamahal ko, ay yung mga material na pagpapala. Kaya minsan, mga minamahal ko, pati na ang kagalakan ng mga anak ng Diyos ay apektado. Amen? Parating mga minamahal ko, talagang pinag-uusapan dito sa banal na pulpito ang patungkol sa kagalakan. That we should rejoice always. Amen? Amen? Bahagi ng ating pong mga minamahal ko paglilingkod yan. Na napag-usapan na po natin sa mga paksa, mga minamahal ko halo na nagdaan. Purihin natin ang pinakamamahal na Yesu Kristo. Sabi ng Psalms chapter 40 verse 5, ang sabi dito, Many, O Lord my God, are thy wonderful works, which thou hast done, and thy thoughts which are to us ward, they cannot be reckoned up in order unto thee. If I would declare and speak of them, they are more than can be numbered. Marami, O Panginoong Diyos, ang mga kagilagilalas na mga gawa na iyong ginawa at ang mga pag-iisip mo sa amin, hindi malalagay na maayos sa harap mo. Kung ako'y magpapahayag at sasalitain ko sila, sila'y higit kaysa mabibilang. Kaya mga minamahal ko, let us count our blessings. Bilangin natin ang ating mga pagpapala sapagkat marami ang mga pagpapala natin pong natanggap sa malang Panginoon. Alin-alin? Sinasabi natin, mga minamahal, let us count sapagkat marami nga. Tayo po ang magbibilang. Amen? Amen! Purihin natin ang pinakamamahal na Yesu Kristo. At akin na pong pinaganda, mga minamahal ko, ang mga beloved brethren to testify, ang mga pinagpala mga kapatid na magbabahagi ng kanila pong patotoo o pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Yesu Kristo. Tayo po ipangunahan ng ating beloved brother Daniel Pereras. Maganda po ang ating beloved adult choir pagkatapos po niya. Sundan po ng ating beloved sister Soli Alcunaba. Akin din po minaganda ang ating beloved brother George Bigaong. Ating pong beloved sister Feli Ibanez. Ating beloved brother Norman Entrada. At ang ating beloved sister Nancy Bukiren. Purihin natin ang pinakamamahal na Yesu Kristo. At kung ready na po tayo, amen, ang ating po mga atensyon, amen, ay sa mga nagbabahagi ng kanila po mga patuto, makinig po tayo na mainam, bagamat narinig na natin, pero mga minamahal ko, there's something new. Kinakailangan mga minamahal ko, meron tayong marinig na bago. Amen? At ang sabi ko nga mga minamahal ko, hallelujah, ang mga patuto ng mga Panginoon ay talagang nadaragdagan sa bawat araw. So, kapag kinakount po natin yung mga blessings, mga minamahal ko na dumarating, dapat dinaragdag din natin sa ating mga patotoo. Amen. Di ba? Kapag mga minamahal ko, kinakailan po natin mag-update ng mga minamahal ko dahil merong bago, di ba, dinadagdag natin? Amen? At imposible, mga minamahal ko, na hindi po nagdaragdag ang mahal na Panginoon. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya't atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. Kung handa na po ba tayo, magsabi ng amen. Ang mga anak ng Diyos na ready na? Magsabi ng malakas na amen. Kaya wag tayong mga minamahal ko, magkakaroon ng mga conversation dyan, mga minamahal ko habang nagpapatotoo ating mga minamahal ko kapatid. Let us concentrate. Ating mga minamnamin, mga minamahal ko, at pakinggan mainam. Listen attentively.
Yun po mga minamahal ko, para mga minamahal ko, hallelujah, tayo po mga minamahal ko ay mapalakas. Kung meron tayong mga talagang nararamdamang panghihina sa ating pong pananampalataya, amen? Kakaramdam tayo ng kalungkutan, mga minamahal ko, hallelujah. Ang mga minamahal ko, hallelujah, makukuhanan po natin mga minamahal ko ng hindi lamang mga minamahal ko payo. Amen. Itong mga patutong ito mga minamahal ko, kundi bagkus mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, thy testimonies are my delight and my counselor. Mga minamahal ko, makukuhanan din po natin ng kagalakan. Amen. Amen. Kaya tayo naman, ng mga nagpapatotoo mga minamahal ko, we see to it mga minamahal ko na talagang tayo po ay galak na magbahagi ng ating pong mga patotoo sapagkat mga minamahal, hallelujah, sa boses pa lang, amen, ay talagang mararamdaman mo na ang isang Kristiyanong nagbabahagi ng kanyang pasasalamat na may kagalakan. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, atin na pong pinagkakaloob pong pagkakataon sa ating beloved brother Daniel Pereras. At maganda na po ating beloved adults choir sa kanilang mapapuring awitin. Again, iparinig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon yung ating pong masigabong palakpak. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. Ako po yung nagpapabot ng paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating malimutan aral at turo ng ating minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family, sa ating beloved workers, hallelujah, at sa ating mga beloved elders na kapili natin sa ngayon, at sa inyong mga minamahal mga kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamalong pa Jesus sa dakilang pagkataong ito na pinagkaloob sa inyo ang lingkod upang muli kong mapasalamatan ang ating pinakamalong pa Jesus sa mga ginawang kabutihan sa aking buhay, mga himala na ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal ang mga himalang ginawa ng ating pinakamalong pa Jesus nung ako po ay nadistino mga minamahal bilang isang sundalo nung ako pinadistino sa may Mindanao mga minamahal. Doon po mga minamahal sa may Pikit North Cotabato, hallelujah, patungo po kami mga minamahal noon sa aking destinasyon. Kami po ay nakakonvoy mga minamahal, hallelujah, at may mga escort po kami mga minamahal na 3 tangke mga minamahal, hallelujah. Habang binabagtas po namin yung kahabaan ng kalsada mga minamahal, hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari, yung pong sinusundan namin na escort na tangke, mga minamahal, yung po ay nakaapak ng isang landmines, mga minamahal, yung po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah, dahil nakatayo po kami, mga minamahal, 2 po kami nakatayo sa may likod ng driver, mga minamahal, sa may 6x, mga minamahal, hallelujah, kaya kitang-kita ko po mga minamahal kung paano umangat yung tangke, mga minamahal, sa laki ng kanyang gulong, mga minamahal, mas halos tangkad ko mga minamahal at napakakapal. Yung po ay naubos, mga minamahal, hallelujah, bakal lang po ang naiwan, hallelujah, sa lakas po ng pagsabog, mga minamahal. So hindi inaasahang pangyayari, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal, sa lakas po ng kanyang impact, mga minamahal, hallelujah, ako po ay natumba, mga minamahal, hallelujah. At dahil 2 kami nakatayo, mga minamahal, sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah, subalit, hallelujah, hindi ako makaimik, mga minamahal, dahil nabigla din po ako sa pangyayaring iyon, hallelujah. At pinapakiramdaman ko na lamang, mga minamahal, na ako ay mahilo, mga minamahal, hallelujah. At habang nagkakagulo sa baba, dahil bumaba ang aking mga kasama, mga minamahal, hallelujah, kaya sabi ko parang wala man yata, hallelujah, kaya dahan-dahan kong hinawakan ng aking dibdib, mga minamahal, purihin ang ating pinakawal pa Jesus, sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hindi tumagos, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko muli ating pinakawal pa Jesus, hallelujah, nung muling nagkagulo, mga minamahal, sa may hulusulo, mga minamahal.
at napunta kaming muli mga minamahal doon, hallelujah, upang pasukin yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal doon, hallelujah. At ako po ay napasama mga minamahal sa pinaka-assaulting team mga minamahal na platoon, hallelujah. Kami po ang nanguna mga minamahal sa pagpasok sa kampo na yon. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan mga minamahal. Habang pinapasok namin yung kampo na yun mga minamahal, dahil nandun na kami sa lugar na yon mga minamahal, ay napansin ko mga minamahal na kami ay nakapasok sa isang killing zone mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, sabi ko sa pinaka-point, sabi ko, Sargento ka muna, sabi ko. Kaya binalikan ko ang aking opisyal at ipinaalam mga minamahal. Sabi ko, sir, sabi ko, nakapasok kami sa killing zone. Kapag didiretso natin, magpatuloy tayo at makapasok tayo lahat. Makukulong tayo at maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, mga minamahal. Kaya sabi niya, hindi, pasukin pa natin. Sabi niya, kaya muli akong bumalik sa harap mga minamahal. At dahan-dahan namin pinasok mga minamahal. Yung kampo na yun mga minamahal, hallelujah. At nung makakalahati ng aming platoon, pinahinto ko muli ang pinakaharap mga minamahal. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna. Sabi ko, kaya muli kong binalikan na opisyal. Sabi ko, sir, kalahati na ang nakapasok sa ating platoon. Pag makapasok pa kayo at makukulong tayo lahat, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi ko, request ko lang na putukan lang namin ng isang beses. Sabi ko sa kanya. Kaya pumayag naman siya mga minamahal. Kaya nung bumalik ako dun sa harap, sabi ko, Sarge, putukan mong isang beses. Hallelujah. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, naghihintay na lang pala ang mga rebelde mga minamahal. At nung pagkaputok mga minamahal, hallelujah, sinagot kami ng libu-libong putok. Hallelujah, nagkaroon ng grabing labanan mga minamahal sa pagitan ng mga Abu Sayyaf at sa aming mga Marines mga minamahal. Hallelujah, grabing labanan mga minamahal dahil ang mga pwesto nila nasa high ground sila. Overlooking nila kami mga minamahal. Hallelujah. So hindi inaasahang pangyayari. Isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipa ang layo. Yung po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. Kaya ramdam na ramdam ko ang kanyang shockwave mga minamahal. Hallelujah. Subalit puli ng ating pinakamalapang Isus sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida ni isang shrapnel mga minamahal. Walang tumama sa akin. Hallelujah. Amen. Hallelujah. At pinapasalamatan ko muli ating pinakamalapang Isus dahil noong year 2010 mga minamahal, hallelujah, na destino ako sa Maynila, napunta ako ng Malacanang mga minamahal, hallelujah, at labis-labis ko pinapasalamatan ng ating pinakamalapang Isus dahil nakasampung taon mahigit ako doon, hallelujah, at nung kasagsagan po mga minamahal ng COVID-19, hallelujah, nagkaroon ng SONA ang ating Pangulong Rodrigo Duterte, napasama ako sa event na yon mga minamahal, hallelujah, at dahil sa laganap ang COVID-19 sa seguridad ng Pangulo, lahat kami ng kasama sa event na yon ay kailangan dumaan sa swab test mga minamahal. Kaya sa unang swab test namin mga minamahal, hallelujah, ay napakarami kaagad ang nag-positive nung lumabas ang result. Hallelujah, ganun din sa aming mga PSG, sa mga empleyado. Hallelujah, at hallelujah, yung aking result mga minamahal, ang sabi ng Task Force COVID, natapon daw kaya wala akong result mga minamahal. Hallelujah, kaya dahil sa dami ng nag-positive mga minamahal, muling tumawag ang Task Force COVID mga minamahal na iswab test kami ng pangalawang beses mga minamahal. Hallelujah. At hallelujah, doon sa aming barracks mga minamahal, hallelujah, may higit 20 ang nag-positive sa amin mga minamahal, nag-positive doon mga minamahal sa aming mga Marines. Hallelujah. Kaya ako po ay humingi ng backup prayer dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. At ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamalapang Isus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. That's right. Hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakamalapang Isus. Kaya nung time na iswab test nila kami mga minamahal, bandang umaga, pagkatapos ng swab test namin, mga bandang hapon na mga minamahal, ay talagang inapoy na ako ng lagnat mga minamahal. Sumabay pa yung ubo mga minamahal. Sumakit ang aking likod mga minamahal. At nawalan ako ng pangamoy o panglasa. Hallelujah. Hallelujah. Balin na sa akin mga minamahal yung mga sintomas ng COVID mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, saan ako nagkulang sa iyo. Hallelujah. Ako'y nagpupuri 2 beses. Gagawin kong 3. Umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang kong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamalapang Isus. Hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakamalapang Isus. Hallelujah.
hanggang sa habang hinihintay namin yung mga result, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw, mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami, mga minamahal, dahil may mga naunang result na lumabas, mga minamahal. Napakarami pa rin, mga minamahal, nag-positive, kaya kailangan i-swab test kami ng pangatlo, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may swab test kami pangatlo, sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before, bago kami i-swab test, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakawal pa Jesus ang aking lagnat, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat, hallelujah. Subalit may mga naiwan pa, wala pa akong pangamoy, panglasa, hallelujah. Malapit na kami swab test. Kaya nung dumating yung araw ng swab test namin, mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID, mga minamahal. Hallelujah, wala pa akong pangamoy, panglasa, at inuubo ako, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang baala sa akin, hallelujah. May mga sintomas pa ako ng COVID, hallelujah. Kaya nung sinoptis kami, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw ang lumipas habang hinihintay namin ang result, mga minamahal, may mga result na nalumabas. Hallelujah, subalit yung result na yung abang lingkod ay wala pa, mga minamahal, hallelujah, dahil marami nang nag-positive ulit, mga minamahal. Kaya muling tumawag ang Task Force COVID na i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko sa official, sabi ko, sir, wala pa akong result, 3 beses na, hallelujah. May swab test na naman tayo pang-apat, hallelujah. Sabi sa akin, talagang ganyan. Sabi ko, sige, magpa-swab test tayo, hallelujah. Kaya lagi ako nagpupuri sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, may pang-apat na swab test kami, hallelujah. Wala pa akong result. Sana po itong pang-apat na ito, tuluyan mo nang tanggalin lahat, mga sintomas ng COVID sa aking katawan, hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakawal pa Jesus, umaga, hapon, gabi, mga minamahal. Talagang ako'y umiiyak sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Natuluyan akong pagalingin, hallelujah. Hanggang sa 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test ng pang-apat, ay tinanggal ng ating pinakawal pa Jesus ang aking ubo, hallelujah. Binalik ng ating pinakawal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa, inalis lahat ng ating pinakawal pa Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Ang mga sintomas ng COVID sa aking katawan, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo lahat yung mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Itong pang-apat na swab test na ito, pinagaling mo na ako, hindi na ako takot dito, hallelujah. Negative na ako dito, sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung time na dumating yung swab test namin, mga minamahal, hallelujah, hindi alam ng aking mga kasama na grabing tuwa ko, mga minamahal. Sabi ko, mahal Panginoon, magaling na ako, hallelujah. Samantalang yung aking mga kasama nung kinagabihan na yon, mga minamahal, ay grabe ang kanilang inuman, nag-inom sila ng gin, mga minamahal, hallelujah, dahil pamatay daw ng mikrobyo, hallelujah. Subalit ako'y nagpuri sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung i-swab test nila kami, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos ng swab test namin, mga ilang araw, mga minamahal, habang hinihintay namin ng result, hallelujah, pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin, yung result. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, naalala ko kasi, mga minamahal, nung swab test kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID doon, mga minamahal. Kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya nung pinuntahan namin, mga minamahal, nakita ko kaagad ang aking pangalan, mga minamahal, nakamarking na pula, mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test. Subalit yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon, negative na ako doon, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayo na nag-positive dito, separate kayo dito, i-quarantine kayo sa may Tarlac, sabi sa amin, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong mag-quarantine doon, sana po bukas, lumabas na yung result, hallelujah, negative na ako doon, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, hallelujah, pinunta na ako ng aking kasama, sabi niya, Sard, lumabas na yung pang-apat na swab test, yung result ko. Sabi ko, kumusta yung result mo? Sabi ko, positive pa rin ako, sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, ay sabi ko, hindi na, pinagaling na ako ng mahal Panginoon. Hallelujah! Kaya ako'y pumasok, mga minamahal sa aking kwarto, ako'y nagpuri sa ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah! Ako'y nanalangin po ng dalangin ng minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Distrada Almeida. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na rin ang result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah! Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakawal pa Jesus, nag-text yung Red Cross, mga minamahal. Negative result na ako, mga minamahal. Hallelujah! Maraming salamat sa ating pinakawal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakawal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah!
At pinapasalamatan ko ating pinakal pa Jesus, hallelujah, sa araw-araw ng paggabayan sa amin, hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakal pa Jesus sa mapagpalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapuri at pasalamat ay tanging sa ating pinakalpes po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Daniel Pereira, sa pinagpahalang patotoong yan. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, signs and wonders shall follow them that believe. Ang lahat ng mga himala at mga senyales, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo po yung mga anak ng Diyos, mga minamahal, lalaki po daw sa atin. Amen? Kaya meron itong mga patotoong ganito, mga minamahal ko, na talagang mga mapamuksang mga armas ay hindi tumatalab sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal pa ni Yesu Cristo. Hallelujah. At bago natin bigyan ang pagkakataon sa susunod na magpatotoo, atin po munang bigyan ng puwang, mga minamahal ko, mga papuring awitin natin, mga beloved adults choir. Tayo po munang lahat ay tumayo at tayo po munang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. Hallelujah. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. O halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Upang makasama ang Diyos kailan pa man. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ating samahan, mga ina at ama ng tahanan na pagbilang po sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah.
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamalapit ng Yesu Kristo. God bless your beloved adults choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang napakatamis at banal na presensya na dumaloy sa ating kalagitnaan. Take it mga minamahal ko doon sa ating pong ginanta mga minamahal ko, hallelujah, na solemn song na kay Jesus lamang talaga matatagpuan mga minamahal ko ang lahat ng ating pong mga hinahanap. Amen? Lunas mga minamahal ko sa ating pong mga lahat ng kabigatan, kagaanan sa lahat ng kabigatan sa buhay. All our burdens in life, mga minamahal ko, ang answer. Jesus is the answer. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. Patuloy tayo mga minamahal ko na makapakinig ng mga pinagpalang mga patotoo. Atin naman pong binibigay pong pagkakataon sa ating beloved Sir Soli Alconaba. At sunod po siya ng ating beloved brother George Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. At kindly sa mga nabanggit mga minamahal ko, dato na po tayong mag-ready mga minamahal. Amen. At kung atin na pong mga mga minamahal ko, we may as well umupo dito sa malapit na sa pulpito mga minamahal ko para hindi po maantala ang oras. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagsamba, pagdakila sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Honor and respect to our beloved Evangelist Pastor Wildy Almeida and his beloved children. At hindi po natin nakakalimutan to our beloved Turot Aral, to our beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako'y bumabati rin po to our beloved ordained preacher, Boboy Nier and his beloved daughter, Sister Divine. At ako'y bumabati rin po our beloved elders, beloved workers, at beloved instrumentalists. At gayon din po kayong mga patiran, baguhan, datihan, at maganda ng tanghali po sa inyong lahat. Praise the Lord, hallelujah. Bago po ako nakakilala sa mahal na Panginoon Hesus, alam niyo mga minamahal, ang beloved sister ko po na mayroong karamdaman na cancer sa matrix mga minamahal, yan po ay wala ng lunas mga minamahal, naghihintay na po ang kanyang kamatayan mga minamahal, wala na talagang gamot sa kanyang karamdaman mga minamahal. Ang dami niya nang pinuntahan sa Dr. Albulario pero wala pong talagang kagalingan mga minamahal. At mayroong nag-share sa kanya mga minamahal na dumalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Alam niyo mga minamahal, hindi po nagdalawang isip ang beloved sister ko po. Way back 1993 mga minamahal sa dako po ng Marikina mga minamahal, doon po siya nakakilala sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talaga pong 100% na po ang kanyang pananampalataya mga minamahal. Nung siya po nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Hesus, alam niyo mga minamahal, ang kanyang karamdaman na cancer sa matrix mga minamahal, instant po, pinagaling po siya ng pinakamamahal Praise nating the Lord. Panginoon Hesus. Hallelujah. Gayon din po mga minamahal, nakita po namin ang kabutihan ng mahal na Panginoon Hesus. Nandito na rin po kami na naglilingkod mga kapatid ko, mga minamahal. Nandito na kami sa gawain ng Jesus Miracle Crusade na naglilingkod sa Kanya. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y nasiran din po ang beloved sister ko, mga minamahal na galing din po ako sa Baptist Fellowship, mga minamahal. 14 years po ako doon, mga minamahal, pero walang pagbabago ng aking buhay. Mga minamahal, andyan po na pag-uwi ko sa pagsamba sa dako ng Baptist Fellowship, mga minamahal, walang pagbabago. Ang
buhay ko mga minamahal, andyan po na talagang malakas po ako mga minamahal na magsugal mga minamahal, lalong-lalo yung waiting mga minamahal. Tuwing umaga yan mga minamahal, dalaw-dalaw ang kubrador ko mga minamahal. Lahat ng number mga minamahal, tinatayaan ko na yun mga minamahal. Pero hindi po ako mga minamahal tumama kahit ni isa mga minamahal. Kaya nung ako po'y nakakilala dito mga minamahal, at talagang walang pagbabago ng aking buhay. Andyan po na dahil ako po ay isang beautician mga minamahal. Andyan mga minamahal na talagang wala pa akong kabanalan mga minamahal. Andyan pagshishort, pagpapantalon, lahat ng klase ng buhok mga minamahal. Talagang ginagawa ko yan mga minamahal. Puro paganda na lang mga minamahal ang ginagawa ko sa araw-araw. Alam niyo po mga minamahal, nung ako'y nabautismohan dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ako'y instant pinabago ng mahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Isus dahil po mayroon po akong karamdaman mga minamahal na sakit sa puso, mga minamahal. Talagang ako'y sinusumpong mga minamahal, hindi ako makahinga. Kaya ang aking mga anak, sabi nila, dinala po ako sa ospital na sabi nila, ipatingin po ako mga minamahal at ako'y pinatudiin ko mga minamahal na ang findings mga minamahal, mayroon daw akong, yung puso ko daw mga minamahal, lumalaki mga minamahal. Kaya ang sabi po ng doktor, nag-iinom daw po ako ng gamot mga minamahal. Ang daming binigay na resita mga minamahal. Ang sabi ko sa mga anak ko, huwag niyo lang bilhin yan. Sabi ko, mayroon akong Diyos na pinaglilingkuran buhay. Sabi ko mga minamahal. Amen. Hallelujah. Hindi po ako uminom ng gamot mga minamahal. Ang ginagawa lang po mga minamahal. At ako'y nagpapasting mga minamahal. At ako'y dumadalo sa gawain na 3 beses at sa paunang panalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal, alam niyo po hanggang noon, hanggang ngayon mga minamahal, ako'y pinagalingan ng pinakamamahal nating Panginoon Isus. At ako'y nagpapasalamat din po sa mahal na Panginoon Isus. Alam niyo po mga minamahal, matagal ko ng taglay-taglay itong karamdaman na ito mga minamahal. Mayroon akong infection sa ihi mga minamahal. Talaga pong hirap na hirap po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako po nagpa-counsel mga minamahal. Ang sabi po nila sa akin na magpasting daw po ako ng 3 days absolute mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi pa ako natapos ng 3 days absolute. Instant po, ako pinagaling ng pinakamamahal nating Panginoon. Praise God. Kaya Hallelujah. napakabuti po ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa kagustuhan ko mga minamahal na makapag-abroad. Alam niyo po mga minamahal, hindi pinagkaloban ako na makapag-abroad mga minamahal. Nung sabi ko mga minamahal, nung nasa Maynila ko na ako po nakapag-interview mga minamahal, hindi po ako talagang, hindi ako pumasa mga minamahal. Pero sabi ko, bakit? Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, sabi ko, ayaw ko na. Ako'y nagtampo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. For how many months, mga minamahal. Ang sabi po sa akin ng mga kapatiran, suda ko ng Pampanga. Ako po'y pinapalo up doon, mga minamahal. Pero pumupunta sila bahay namin, sabi ko, oo na lang po ako. Pero hindi ako dumadalo, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ako'y napalalahanan ng mahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, ako po talagang umiikot ang higaan ko, yung kama ko mga minamahal, talagang umiikot. Hindi po ako makatayo mga minamahal. Nandidilim ang aking paningin mga minamahal. Sabi ko, hindi na ako makapunta ng siya dahil magtatayo ako mga minamahal, talagang grabe, hindi na ako makakita mga minamahal. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako mga Panginoon. Sabi ko, ako'y maglilingkod na sa'yo. Sabi ko, mga minamahal, alam niyo po, Wednesday po mga minamahal sa araw na yon.
Ako nag-agagayak mga minamahal na pupunta. Sabi ko, bagamat hindi ko pa kaya mga minamahal, pero andyan ang mahal Pino na instant mo. Ako'y pinagaling ng pinakamamahal. At Panginoon, Praise the Lord. Hallelujah. kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon Jesus. Talagang napakabuti ng pinakamamahal nating Panginoon Jesus. At isa po ang patutuo ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang himala ng mahal na Panginoon. Ang aking beloved husband, mga minamahal, andyan po na talaga pong talamak na lasinggero, mga minamahal, andyan po na talagang binabawalan akong dumalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Alam niyo po mga minamahal, nagsamba ako mga minamahal. Pagbalik ko mga minamahal, talaga pong galit na galit po siya mga minamahal. Andyan po talaga na may dalang kutsilyo mga minamahal. Ang beloved husband ko na talagang sasalubungin na po ako ng kutsilyo mga minamahal. Talaga nga tutusukin na lang niya ako mga minamahal. Pero ang sabi ng mahal na pastor, kung nasa kagipitan kayo, banggitin nyo lang ang Hallelujah, praise the Lord. Alam That's niyo right, mga hallelujah. minamahal. Mga ako'y nakapikit, mga minamahal talaga, ako'y tutusukin na mga minamahal at ako'y mamamatay na. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, Hallelujah, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, pagdilat ko sa mata ko mga minamahal, ang aking beloved husband, naprusin po siya mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat din po sa mahal na Panginoong Isus dahil po mga minamahal, totoo po ang pagbibigay mga minamahal. Andyan po mga minamahal, last money ko na po yung minamahal na binigay ko sa mahal na Panginoon. Wala kaming ulam, wala kaming bigas mga minamahal. Pag dating ko sa bahay namin mga minamahal, inahanapan po ako ng beloved husband ko na pinamalingki ko. Alam niyo po, minamahal, wala po akong dala mga minamahal. Andyan po na sabi ng mahal, beloved husband ko, sabi niya, nasaan ang pinalengke mo? Hindi na po ako sumagot mga minamahal. Dumiritso na ako sa kwarto ko mga minamahal. At ako'y nalalangin, lumuhod sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong ipapahiya, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Ako pinagpuri mga minamahal. Around 30 minutes, wala pang 30 minutes mga minamahal. Kumatok yung beloved son ko mga minamahal, may dalang lechon manok mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At hindi lang yan mga minamahal, may dalang bigas, may pira pa mga minamahal. Kaya gaano katotoo ang mahal na Panginoon. Talaga po totoo ang pagbibigay mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpasalamat sa mahal na Panginoon. At ako'y nagpapasalamat sa pinansyal, material, higit sa lahat ay ang spiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapulihan, pasasalamat, tanging Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Soli Alconaba, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. At napakinggan po natin mga minamahal ko na talagang nag-desire yung ating mga kapatid na makapag-abroad. Amen? Dahil ang sabi nga niya, mga minamahal, gusto niyang iangat, mga minamahal ko yung kanilang buhay. At ang ganda ng kanyang purpose, mga minamahal ko, makatulong sa banal na iglesia na ating pinakamamahal na Panginoon. But God said no. Amen. At kapag mga minamahal ko, meron tayong mga prayers, meron tayong mga kahilingan sa mahal na Panginoon, at kapag ang answer ng mahal na Panginoon ay no, ano ang ating ginagawa? Kagaya ng ating po napakinggang patutuo, mga minamahal, nagtatampo tayo. Ang pakiramdam natin, mga minamahal ko, ay talagang kumbaga, humahadlang ang mahal na Panginoon sa ating mga layunin sa buhay na umasenso. Pero mga minamahal ko, alam ng Diyos, amen, kung kung anong ating sasapitin, mga minamahal ko, alam ng Diyos kung ano ang makakabuti sa kanyang mga anak. So there are prayers, mga minamahal ko, na talagang with a resounding no, lantaran talaga na hindi pwede, mga minamahal ko, huwag tayong magtampo. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, blessing in disguise,
ang malapang nakakaalam talaga. Amen? Scores of cases, mga minamahal ko, dyan sa dako ng Kuwait. Nakita po natin, nabasa natin sa news, hindi lang iisa, yung kay Ranara, mga minamahal ko, na bukod sa pinagsamantalahan na ay anong nangyari, mga minamahal ko? Pinatay pa, sinunog pa yung kanyang buong katawan. At sinunod pa ng dalawa, mga minamahal ko, nagkapantal-pantal ang buong katawan ng isa pang OFW. At yung isa pa, mga minamahal ko, ay hindi na nalaman, mga minamahal kung talagang kumbaga, sa pagpapanik niya, mga minamahal ko, para makatakas doon sa pananakit ng kanyang amo, tumalon. O kaya, mga minamahal, hindi natin alam, baka itinulak doon sa building. Kaya, mga minamahal ko, nasa ospital siya ngayon, mga minamahal ko, talagang bali-bali ang kanyang mga buto. So, hindi lahat, mga minamahal ko, ng mga OFWs, mga minamahal ko, ay talagang blessed na magkaroon, mga minamahal ko, ng napakabait na amo. Yung ating naririnig, mga minamahal ko, na patutuo ng ating pong mahal na kapatid, na yung kanilang nanay, mga minamahal ko, pinagpala sa lahat ng pinagpala, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, talagang ni isang beses, mga minamahal ko, hindi po siya pinagbuhatan. Amen? Nung kanyang amo na talagang pinabait ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kagaya ng ating mga pag-aralan noon, mga minamahal ko, di ba? Si Apostle Paul, nagkaroon ng tinik sa laman. Amen? Yung kanyang kahinaan sa mata, na talagang humahad lang, mga minamahal ko, sa kanyang pagiging apostol, pagiging lingkod ng Diyos. At ang sabi nga niya, makaitlo. 3 times na araw-araw kong ipinapanalangin na tanggalin ito ng mahal na Panginoon. But God said no. Dahil ang sabi nga minamahal na mahal na Panginoon, Apostol Pablo, my grace is sufficient for thee. Ang aking biyaya ay sapat na sa iyo. Bigyan kita ng endurance para matiis mo ito. Magpatuloy ka kahit meron kang kabigatan bilang apostol at lingkod ng Diyos. Dahil yun naman talaga, mga minamahal ko, di ba tayo naglilingkod, mga minamahal ko, hindi naman tayo talagang natanggalan ng 100% na problema. Amen? Hanggang sa mga oras na ito, meron tayong mga binabata, meron tayong mga kinakaharap ng mga problema. Hindi pwede sa isang Kristiyano, uy, saka na lang ako maglilingkod kapag wala ng problema. Pwede ba yun? Hindi pwede, sapagkat mga binang kaakibat ng tao ang problema. Pero ang sabi nga, bibigyan kita ng grasya para matiis mo. Amen? Ang mga pasanin na yan, madala mo habang sumusunod ka sa akin, ang sabi ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At talagang mga minamahal ko, napakasarap pakinggan itong mga patutong itong mga minamahal. Talagang nakaka-relate po tayo. Di po ba, mga minamahal? Na kapag sinabi ng Diyos, yung ating mga panalangin ay hindi dinirinig, para bang it's not worth it. Mga minamahal ko sa Kanya, wala siyang, mga minamahal ko, pakialam sa atin. Hindi. Ang pakialam ng mahal na Panginoon sa atin, mahal na mahal tayo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Atin naman pong tinatawagan na ating beloved brother George Vigaong. At pagkatapos po niya, mga minamahal ko, yung mga papuring awitin na ating mga beloved children's choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una, tigit sa lahat, ang pitas pagpupuri, pagwawalhati, at ang tanging pagsamba ay tanging sa pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Pangalawa po, ako yung pinapaabot muli ang aking paggalang sa ating beloved Evangelist Wildes Almeida. Gayon din po ang mga hindi malimutang aral, turo ng ating beloved Pastor Lina si Almeida, sa kanilang pong beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa ating po mga beloved elders. Ako rin po ay bumabati sa inyo mga kapatid, baguhan man o datihan, tayo po lubos muling pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una din sa lahat, ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong to, na tayo po ay magkasakasamang muli at magandang panahon, tayo sumamba sa Espiritu at katotohanan sa ministeryong to, mga minamahal, na buong araw natin purihin, papurihan, sambahin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gawaing to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, ang iyong balikod ay di po karapat-dapat.
Ngunit minarapat natin pinakamama ng Panginoon Jesus upang po muli ma-share po sa inyo ang mga pagpapala, mga biyaya na akin ng kamtan magmula nung makilala ko po ang ating pinakamama ng Panginoon Jesus sa gawain to, sa ministeryo to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na kung saan mga minamahal, ang iyong balingkod po mga minamahal, hindi sa panaginip, ni maisip mga minamahal, na ako po'y makapiling po ninyo sa mga oras na to dahil nga mga minamahal ang iyong balingkod ay nung bata pa po ako mga minamahal, ako po'y na lumaki sa kumbento, mga minamahal. Ako po'y alaga po ng mga pari, mga kaparihan sa dako ng Tuguegarao City, mga minamahal. Na kung saan ang gusto ng aking beloved loved ones doon sa dako ron, ako po mga minamahal ay maging lubusang pari at mamuno sa Catholicism, mga minamahal. Dahil napaka-religyoso po ang aking mga kamag-anak doon, mga minamahal, halos kapitbahay lang po namin, katabi lang po namin ang kumbento, ang simbahan doon. Tuloy nga po mga minamahal, hanggang sa aking paglaki, na patuloy ko pong paglingkod doon mga minamahal, ako po yung magkaroon ng isip mga minamahal, ako rin po yung nagtataka mga minamahal. Kung bakit mga minamahal, bagamat sa simbahan ako naglilingkod mga minamahal, nandiyan pa rin po na typical pa rin po ginagawa ng ibang lingkod. Nandiyan pa rin po ang pagmayabang, nandiyan katigasan na kayong ulo, pagmumura, pagsisiniwal lahat mga minamahal, na makasanlibot ang gawain, nandiyan dito para sa akin mga minamahal. Hanggang umabot mga minamahal, ako magbinata upang maging senior mga minamahal, mag-aral muli sa dako ng Pasig upang maging lubos ang pari mga minamahal. Doon na po mga minamahal. Doon na po nagsimula mga minamahal na magkaroon po ng bisyo ng balingkod. Natuto na po ko minom mga minamahal, umabot na hanggang inom mga minamahal, hanggang umabot na po naging talamak na po sa alak ang iyong balingkod. Tunay nga po mga minamahal, umabot na po sa hindi na po ako makakatulog mga minamahal kapag hindi na po ako nakakainom ng alak. At doon po mga minamahal, nandiyan na po makapasok na po ako sa patay sindiang ilaw, sa mga abahay aliwan. At grabe mga minamahal, wala na po katahimikan yung aking pag-iisip. Gulong-gulong na po araw at gabi mga minamahal, naghahanap po ako ng katahimikan, kapayapaan sa aking sarili. So bakit mga minamahal, wala po akong matagpuan. Umabot po mga minamahal, nagpa-counseling kung saan-saan, iba't doctrine at domination. Ganito rin congregation. Umabot po ako mga sa mga Baptist, sa lahat, pati sa Iglesia ni Cristo, nagpa-counsel, nagpa-advise po ako dahil naging problema na po ako ng lipunan. Naging problema na po ako ng kapulisan sa dako ng Pasig, mga minamahal. Wala pa rin po pagbabago mga minamahal hanggang isang araw. No, ako po'y mayakag ng ating mahal na kapatid sa dako po ng Maynila. Krusada rin po doon, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi sa akin, kung hindi ka magbago, sabi niya, sumama ka sa amin sa krusada namin, sabi niya. Tunay na pagbaguhin ka natin pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi sa akin, sagot ko, pamasahin mo, sagot, ililibre kita sa pagkain. Bubusugin kita ng pagkain, sabi sa akin, mga minamahal. At tunay nga po, sa madaling salita, pinagbigyan ko po yun, mga minamahal, wala po kayong pasok, mga minamahal na linggo, mga minamahal. At nandyan po mga minamahal, sa madaling salita, pagdako ko po sa luneta, hapon po yun, mga minamahal. Nagulat po ngayon balingkod dahil yung pong aking nakagis ng reliyon, mga minamahal, kahit kaya makahulog kayo ng barya, rinig na rinig sa katahimikan. Subalit dito sa ating gawain sa dako ng main, mga minamahal, yan po na nagtatalunan, nagsisigawan, nagpapalakpakan, lumabot sa nagiiyakan. Sabi ko, bakit ganito? Para ako naguluhan, mga minamahal. Akala ko doon, mga minamahal, na sa mali akong gawain. Gusto kong lumabas, mga minamahal, gusto kong umalis na noon. Subalit mga minamahal, hindi po ako makalabas sa dami po ng tao, mga minamahal. Kaya po ako sabi ko maghintay lang ako, total malapit na siguro matapos, mga minamahal. At doon mga minamahal, habang pinamamasdan ko po ang araw na papalubog, mga minamahal, sa dako ng Luneta noon, umawit po ako ni Beloved Fine Square. At doon mga minamahal, nagulat lang po yung abal lingkod. Mapaglubog po ng araw, nandyan naman po kasabay na pagtaas sa aking kamay at nagpupuri na rin po ang iyong abal lingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At nandyan po mga minamahal, lumangaral po ating Beloved Evangelist Wildes Suad Almeida. At doon na po mga minamahal, para pong nasaktan ng iyong balingkod, para pong tinapaktapakan na aking pagkakatolisism, mga aking pinag-aralan. Dahil po mga minamahal, baliktad sa lahat tayong pananampalataya at aking paniniwala, baliktad sa paliwanag, sa pangangal ating Beloved Evangelist, kung gaano po siya katapang. Gusto kong tumayo, gusto kong mag-react, mga minamahal. Subalit mga minamahal, sabi sa akin, nung nagyakag sa akin, sabi niya, Brad, huwag kang magalit, dahil tayo upo ako, dahil di ko po alam kung anong gagawin ko. Dahil parang may nagagalit sa akin kalooban, subalit parang lumabigyan sa ako ng Biblia, at binasa ko, sinundan ko, pangangal natin, Beloved Evangelist, sabi ko, wala naman ka kung, di ba talaga, sabi ko, alam niyo po, mga nandun po ako nagtaka, na pagmuni-muni ko po mga minamahal, na yung aming pinag-aralan pala sa Catholicism na revised na po, mga minamahal. At yun po, mga minamahal, hindi po kami nakahawak ang totoong Biblia po doon, mga minamahal.
At doon po mga minamahal, ang umabot na kami patanggapin natin, beloved evangelist. No kayo po patanggapin natin, mga pastor. At doon po tanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoon para pong pagtaas pa ng aking kamay, may lumabas na po na masamang amoy sa aking katawan. At doon po mga minamahal, para po kung hindi ko po malapar na hugutan ako ng tinik, mga minamahal sa lalamunin. At doon po mga kapalit noon, para naman ako binuhusan ng malamig na tubig na kung saan, mga minamahal, yung aking luha na sa ng buhay ko, hindi ko po nagawa. Ngunit sa mga oras na yun, mga minamahal, ang iyong balingkod lumuha na hindi may iwasan luha. Tunay nga po, mga minamahal, sa kabila na yan, sa likod ng pagluha na yan, ramdam na ramdam kong kagalakan, nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. At Praise labis the po ako Lord. nagpapasalamat, mga minamahal, sa patuloy na paglilingkod, sa patuloy na pakikinig po sa ating pangalan, ating beloved evangelist, Willis Almeida. Tunay nga po, mga minamahal, hindi ko po, mga minamahal, na pinalangin na yung aking pag-inom ng alak, mga minamahal, ay alisin natin pinakamamahal. Gusto ko lang po magkaroon ng kapayapaan, katahimikan sa aking pag-iisip. Alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy ko pong paglilingkod, pagdalo. At doon po, mga minamahal, sabi natin, beloved evangelist Willis Almeida, kapag hindi kayo makatulog, subukan nyo mag-overnight. Mag-overnight kayo, mga anak. Alam niyo po, mga minamahal, sinubukan ko mag-overnight, mga minamahal. Pagdating ng Sabado, ang iyong balingkod, kagabihan ng Sabado, mga minamahal, pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ngayon nga po, mga minamahal, at ako'y labis na nagpapasalamat, mga minamahal, dahil yung aking pag-iinom na yan, aking pagkatalamak sa alak, mga minamahal, yan po inalis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, nung una pa rin po ako, tunay nga po kapag may totoo, hindi rin po ako nakikinig, mga minamahal. Dahil nga po, mga minamahal, hindi ko po kapayapaniwala, akala ko na bayaran, akala ko na briefing, akala ko pinag-aralan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang ating Diyos po dito ay nagtuturo sa patuloy natin pagdalo, mga minamahal. Tinuturoan tayo at binibigyan tayo ng patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon Right. Jesus. Hallelujah. Dahil po, mga minamahal, yung aking beloved wife, mga minamahal, nagkaroon po yan magkabilang breast na cyst, bukol po, mga minamahal. May lumalabas na po siyang tubig, nana, mga minamahal. At sabi sa check up kay Dr. Villaflor, mga minamahal. At that time, mga minamahal, daw po siyang operahan muli, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, sabi sa akin, schedule po kami a week before, dalhin nyo rito para malainis ko, mayroon pa siyang ibang sakit. Alam nyo ba, mga minamahal, pagbalik po namin doon, kayo po nananampalataya dahil napakalaking halaga po ang aming dapat gagasusin. Alam nyo po, mga minamahal, pagdating po namin kay Dr. Villaflor, siya po mismo, mga minamahal, hinanap niya po yung bukol. Hindi po siya makapaniwala, mga minamahal. Nung kayo po humingi ng backup prayers, kayo po nanalangin sa ating pinakamamahal. Sabi niya, ipasok uli yan. Ipasok ulit sa laboratory, ipasok ulit sa mammogram, lahat. X-ray. Alam niyo po, mga minamahal, na si Dr. Villaflor, mga minamahal, sa kanya, hindi pa maniwala dahil po yung bukol na yan. Yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Siya po pinagaling ng ating pinakamamahal sa pangunang palakad pa ating beloved evangelist Willis Almeida, mga minamahal. At ngayon, lubusan na po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Maging po yung aking beloved daughter, mga minamahal, na grade 3 mo, mga minamahal, sa kanyang kabataan, nagkaroon po ng mula ulo hanggang paa, mga minamahal, nagkaroon po siya ng skin diseases, galis, mga minamahal, nagbabasa na po yan. Yung kanya pong daliri nagdidikit-dikit na. Tuwing umaga, kailangan linisin bago kumain, mga minamahal, dahil di po siya makakain, di magsulat, di na po makapagsulat, ayaw na pumasok ng bata, mga minamahal. At sabi ko, babae pa man din. Tunay nga po, mga gaano kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Houses, dito po mismo nabautismuhan po siya, mga minamahal, sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal. Yung anak po na yan, yung aking daughter na yan, mga minamahal, magmula noon, nilinis po siyang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Siya po'y Hallelujah. pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tunay nga po, ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, na dati hindi po siya akala namin hindi na po makapag-aral, mga minamahal. Ngayon po, pinatapos po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kurso, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po sa lahat ng bagay, puro pagpapala, puro rosa sa ating dadaanan, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal. Maski po yung malingkod, kami po ang pamilya, mga minamahal. Umabot din po kami, mga minamahal, na 5 taon, na halos kami gumapang, mga minamahal.
Ngunit subalit sa mga oras na yan, dahil nag-aaral po yung aking mga beloved son and daughter, dalawa po akong college, wala po akong trabaho. Ang tanging hanap buhay ko lang po yung pag-alaga po lamang ng manok, pato, tapos may konti kami negosyo na kayuran ng inyo, gilingan na hindi po sapat, mga minal sa dalawang college na yan. Alam niyo po mga minal, umabot kami ng 5 taon, takot po yung abalingkod mag-almusal. Sa totoo lang mga minamahal. Dahil po ang kasunod doon, almusal po uli mga minamahal sa aming kain. Subalit sa pangangaral natin, beloved evangelist, Julius Almeida, kapag walang pagkain, tuloy lamang kayo. Humakbang lamang kayo. Dumalo lamang kayo ba sa pamasahe? Sabi ko, wala kayong mamasamang by faith kayo. Alam niyo po mga ilang beses po kami dumalo na wala po akong pamasahe. Kapag nagkaroon po akong mamasahe, ang beloved wife and daughter lang po, paunahin ko sila pag nakadali siya po kami pag nakakuha kami ng pamasahe. Ako po, wala akong mamasahe. Magbibihis ako, laalis ako mga minamahal, mamaya-maya, paglalangin ko pagdating sa kanto mga minamahal, may paparada, ilang beses po nangyari yun. Sasabihin sa akin, Brad, saan ang papuntang San Carlos dito? Sasabihin ko lang, Brad, doon ako patungo, halika na, sabay ka na sa amin. Makakarating po ako sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, bagamat alam namin pag uwi, wala po kami sa saing, wala kami kakainin. Alam niyo po mga minamahal, nagbibigay ng kalakasan po sa amin. Yung pakikinig sa salita na ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat ng totoo na aming narinig mga minamahal, pag-uwi po namin, nandyan yung aming kagalakan, nandyan yung aming pananampalataya, pag-uwi namin, mga maski yung galit na aming kamag-anak doon sa bandang amin, mamaya-maya, nandyan na pala kayo, kayo na ba ako kumakatok? Ito yung pagkain nyo, may makakain na kamong ginangabunan mga pag-uwi po namin mga minamahal. At doon po mga minamahal, sa 5 taon na yan, 5 Pasko at bagong taon na yan, masaya na kami mga minamahal, kumikaroon ang pagsasaluhang mga bagay, mga minamahal. Alam niyo po, bagamat ganun ang ansay, mga minamahal, hindi po namin naramdaman na kayo po'y pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, ngayon po sa 5 taon na yan, grabe naman po katumbas. Pinatapos yung aking beloved son and daughter. Mga minamahal, ngayon kung dati-rati wala po kayong masakyan mga minamahal sa pagdalo. Ngayon, binigyan po kami ng service, mga tricycle mga minamahal, upang magamit po mga minamahal sa magawa niyang gawain mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat kung dati-rati. Pambili ng bigas, wala po kami pambili ng bigas, din nauubusan po kami ng bigas. Ngayon mga minamahal, yung bigas po namin, dahil binigyan po ako ng sakahan mga minamahal. At tunay nga po, yung ani namin mga minamahal, inaabot pa na magkabilang ani ulit mga minamahal. Ganun po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Kung dati-rati wala po kayong makain ngayon, grabe, pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Mga minamahal, kaya ako labis na nagpapasalamat mga minamahal. Ngayong aking beloved, ako mga minamahal, nagkaroon po ako ng mga sakit sa bato sa abdo. Nanilaw na po yung abalingkod. Hindi na po ako makakain in 3 weeks, almost 1 month, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, operahan ako mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, December po yun. Pagdating na opera, sabi niya, walang doktor. Pagdating na February na lang, alam niyo po mga minamahal, February maging March, nag-pandemic mga minamahal. Sa madaling salita, hindi po ako nagpa-opera mga minamahal. Ako po humingi ng habag at awa ng ating pinakamamahal na Jesus. At kayo po humingi ng backup prayer sa ating beloved pastoral workers, beloved elders. Alam niyo po mga minamahal, yung bato na yan, mama, hindi ko na po naramdaman. Ngayon, kaharap niyo po ako. Hindi po ako naoperahan. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po ako dati makabuhat doon, mga minamahal, subalit ngayon, sa kahabagan natin pinakamamahal, mga minamahal, yung binigay sa akin sakahan, nagagampanan ko po tungkulin ko sa akin sakahan na yan, at tunay nga po, binibigyan po ko ng kalakasan at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakarami pa totoo, subalit kulang po ating oras, mga minamahal, kaya po lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Lakasan po natin yung palakpak na yan. Para sa kapurihan ng mga Panginoon, God bless you, beloved Brother George Bigaong, for that blessed testimony. At talagang narinig na po natin, mga minamahal ko, hallelujah. 5 years, that's long enough. Talagang napakatagal mga minamahal ko na nagtiis ang ating mga kapatid na talagang sinabayan pa ng pag-aaral ng kanyang 2 kolehiyo. Pero mga minamahal ko, hallelujah, bagamat talagang kulang yung kanilang negosyo, mga minamahal ko, yung pag-aalaga ng mga manukan, mga itik, mga minamahal ko, talagang kulang pantustos talaga. Amen? Kapag 2 sabay ang koleyo sa mga magulang, alam po natin yan, na talagang napakagastos magpaaral. Amen? Pero ang masaganang provision naman ng Panginoon,
mga minamahal ko, hallelujah, kapag ka dumaloy sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin po makakamtan, mga minamahal ko, hallelujah, yung talagang yung ating po mga pangangailangan, mga minamahal ko, hallelujah, ay matutugunan, masusustain. Palakpakan po natin, ating po pinakamamahal ng Panginoon. So anong ginawa na ating mga kapatid? Umabot sa punto na talagang, ang sabi niya, natatakot na siyang mag-almusal. Grabe, mga minamahal ko, na talagang kahirapan yan, sapagkat baka hindi na sila magtanghalian, maghapunan, mga minamahal ko, at wala nang kasunod. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, magtiwala ka lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Run with patience. Walk with faith. Amen? Kaya na pag-aralan, mga minamahal ko, at talagang, mga minamahal ko, talagang be encouraged by joy. Mga minamahal ko, malalagpasan po natin. Ang sabi niya, dati, mga minamahal, nagkukulang sila ng bigas, hindi nila alam kung saan kukuha ng pambili ng bigas. Ngayon, binigyan ng sakahan. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanilang abasto, kumbaga, mga minamahal ko, sobra-sobra. Amen? Imagine that, mga minamahal ko. Amen? That 5 years, mga minamahal ko, na talagang sila po, mga minamahal, nakakaranas ng kahirapan, pero, mga minamahal ko, in the long run, tapos din niya ng pag-aaral, yung 2 koleyo niya, mga minamahal ko, at nagtatrabaho na ngayon. Mga minamahal ko, hallelujah. So pagkatapos ng kahirapan ay darating ang kaginhawaan. Palakpakan po natin, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Habang naghahanda ang ating beloved children's choir, tayo po munang lahat ay tumayo at tayo po muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po lahat ay tumayo, mga minamahal. At awitan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Praise the Lord! Hallelujah! At sa mundong ito, mga minamahal ko, ating samahan ang ating po mga chikiting sa kanilang mapapuring awitin. And our beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Corinthians 3:17, where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Hallelujah! Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Hallelujah. Where the Spirit
the Lord is, there is freedom. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Free, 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 I'm free, I'm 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 free, free, I'm free, I'm free, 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 I'm free, I'm free, free, I'm free, I'm free, free, I'm free, I'm free. Even when I'm lonely or in pain, I see you in the beauty of the stars at night. See you in my life. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. My Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my best friend. I see you in his blood, just like your love never ends. In sorrow and in happiness. Praise the Lord. Hallelujah. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. My Lord, I can see you.
pinakamamahal ng Panginoon. God bless your beloved children's choir. Talagang napakagandang awitin, mga minamahal ko. Hallelujah. I'm so blessed. I can see you, Lord. Amen. Napaka-simple ng mga liriko, mga minamahal ko, pero tumatagos sa puso, mga minamahal ko ng mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Patuloy tayo, mga minamahal. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Feli Ibanez. At pagkatapos po niya, mga minamahal ko, maganda ating beloved youth and single choirs, kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling pagalang po sa ating minamahal na Pastor, Well Estrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, at sa atin pong mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Boboy Nier, sa ating Sister Vines, at sa ating mga elders, at sa iyo po mga kapatiran, ako po'y bumabati ng isang magandang tanghali na po, mga minamahal, sa inyo pong lahat. At ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito muli na maibahagi ko po, mga minamahal, ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay, sapagkat noong mga panahon na yun, nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandun po, mga minamahal, na talaga ding magulo ang aming buhay. Nandun po yung kahirapan ng aming buhay. At ang sabi nga, bilangin mo yung mga pagpapalang dumating sa'yo, mga minamahal. And then, na-realize ko talaga, mga minamahal, way back 2005, kung iisipin ko, mga minamahal, ang aming buhay noon, mga minamahal, na talagang sobrang gulo, lagi kami nag-aaway ng beloved husband ko, at ganun din po yung kahirapan, mga minamahal, sapagkat yun nga, nagka-bankrupt po yung aming negosyo, mga minamahal, despite the fact na talagang kami po, ang yung abang lingkod ay nag-aral ng business course, mga minamahal, at commerce graduate ang aking minamahal na asawa, at with experience, kung ika nga, mga minamahal, at yun po naging hudyat para sa akin para mag-resign sa trabaho ko bilang accountant, mga minamahal, sa isang multinational company, sapagkat iniisip ko, mga minamahal, na sa aking skills, sa skills ng aking asawa, sa pagkukonsult sa mga ng aming feasibility sa isang mga skilled din na mga tao, mga minamahal. Talagang sa mga consultant, akala ko, mga minamahal, ayun na po, mga minamahal, yung aming umpisa para kami po ay pagpalain, umasenso sa aming buhay. Dahil hindi nga po namin kilalang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Akala po namin, mga minamahal, na yung aming formula na pinag-aralan lahat, mga minamahal, yun po yung magiging ladder of success at steps namin para kami po'y magtagumpay, mga minamahal. Ngunit wala pang isang taon, mga minamahal, bankrupt yung aming negosyo, mga minamahal. Ang glassware na aming pinasukan, mga minamahal, ay talagang bankrupt. Yung aming jeepney na bagong bili, mga minamahal, sa panghakot po nung mga glassware na yon, dahil yun po yung aming negosyo. Noong una, nag-wholesale po kami, mga minamahal, sa pwesto sa Malasiki. 3 yung aking pwesto dyan na punong-puno, mga minamahal, ng glassware, mga baso, plato. Ngunit talagang grabe, mga minamahal. Kami po'y nagtataka, ako po'y nagtataka, sapagkat bakit wala pong nabibenta, mga minamahal, kukonti, at ang aking beloved husband na talagang yung nag-resign din, sapagkat na-retrench po siya, mga minamahal, bumili ng jeepney. At yung bili namin, we're back 1999, year 2000, yung almost 500,000 na kapital mo sa jeep, mga minamahal noon, kumikita ng 150 pesos sa isang araw. At bilang ako, mga minamahal, talaga, mga minamahal, nag-worry po ako, mga minamahal, sapagkat pag ganun ang aming kinikita, bankruptcy po yung magiging kahihinatnan namin, mga minamahal. Kaya ang sabi ko, talagang may iba. At maski anong
dalangin ko mga minamahal, sumali po ako sa marriage encounter group, sa El Shaddai, kung saan-saan mga minamahal sa Iglesia ni Cristo, sumama ako sa aking kaibigan sapagkat akala ko mga minamahal, dahil may nagsabi sa akin na doon ko matatagpuan ang kalutasan ng aking problema sa pagkakabankrupt mga minamahal. Dahil to the point na nagtatago na lamang po ang iyong abang lingkod sa lamesa mga minamahal. Sa sobrang kahihiyan mga minamahal, sa mga bumbay na akin pong pinagkakautangan mga minamahal. At hindi lamang po isa, mga minamahal, mga dalawa yung Bombay, mga tatlo. At alam niyo mga minamahal, hindi sa pagbababa ng aking sarili, ngunit ako'y pinapatutuo ko lamang mga minamahal. Grabe po yung bigas mga minamahal, uutangin ko pa po yun sa aming kapitbahay, sa shop, sa pwesto mga minamahal. At pag nakautang ako sa kabila, doon naman sa kabila, umiiksi yung aking buhay mga minamahal dahil hindi na ako makadaan yung doon sa daanan ko, dahil nahihiya na nga po ako mga minamahal sa dami ng aming utang. Hanggang isang araw talaga mga minamahal, ang sabi ko, iba na nangyari sa buhay ko. Na-depress po ako mga minamahal. Ang sabi ko, paano na lang ito? Ako po'y, sabi ko, hindi ko akalain na mangyari sa buhay ko yon mga minamahal. Hanggang sa nagtinda na nga lamang po ako ng tawas, mga minamahal sa kalsada. Hallelujah, hallelujah. Talagang grabe mga minamahal. Ang hirap ng aming buhay, mga minamahal. Ang aming mga anak hindi po namin mapag-aral. Mga bata pa po yan hanggang sa isang araw. Dumating ang isang kapatiran na nagbigay ng, nagpayo sa akin at laging sinasabi, ate, katulong ko po yun, mga minamahal, nag-apply siya. Nung una mga minamahal, ang sabi ko, parang may diferensya sa utak, mga minamahal. Dahil yung kanyang pananamit, kanyang buhok, super haba, yung kanyang, basta parang sabi ko, parang may mali dito sa katulong ko na ito, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, ngunit lagi siyang masayahin mga minamahal at tuwing umaga kumakanta, nagpupuri at talagang nakikita ko tapos minsan umiiyak. Sabi ko may sira na nga talaga itong batang to. Alam niyo mga minamahal, sabi ko sa sarili ko mga minamahal, ilak namin yung mga kwarto namin, baka pasukin kami kasi yun na ngayon, wala akong trust sa kanya talaga mga minamahal. At tunay na talagang grabe yung katulong na ito mga minamahal. Walang sawa sa pag-share po sa akin mga minamahal sa kanyang mga naririnig po dito sa pulpito mga minamahal. At lagi niyang sinasabi na ang mga kapatiran daw dito, yung mga sumasamba, dumadalang, tunay na dumadalo talaga mga minamahal at nagpupuri, pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi ko po yun pinapakikinggan mga minamahal sapagkat wala nga po siyang ma-share sa akin maski isang Bible verse at ako'y nagbabasa na ng Biblia ng mga oras na yun mga minamahal. Marami na po akong nabasa at talagang pag tinatanong ko siya, wala rin po siyang alam mga minamahal. So umiiling na lamang po ako hanggang sa isang araw. Talaga mga minamahal, yung sabi niya sa akin, Sunday po yun, mga minamahal. Ginabi na nga po siya, alas 7 na umuwi, mga minamahal. Ang sabi niya, sa sobrang pagod ko, mga minamahal, nakahanda na po talaga yung sasabihin ko, palalayasin ko na po talaga siya, mga minamahal. Dahil ang iyong abang lingkod, mga minamahal, sobrang taas ng pride nung mga panahon na yon, mga minamahal. Ang sabi ko, pagdating ng katulong ko na ito, palalayasin ko na pag mali-mali po yung kayong sinabi. Ngunit pag bukas ng pintuan, mga minamahal, ang sabi niya sa akin, sayang ka ate, sayang dumalo ka sa aming gawain. Disin sana'y pinagpala ka ng aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nanto nagpatutuo na naman yung kapatiran namin, nagpatutuo, gano'n siya pinagpala, pinagaling yung kanyang karamdaman, pinagpala ng mahal na Panginoon yung kanyang bahay kubo yung bahay kubo niya na pinalitan ng bato at yung kanyang utang ng 50,000, binayaran ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo, namangha po ako sa mga patutuo niya, mga minamahal, dahil laging consistent po ang kanyang patutuo, ganun na lagi ng ganun. At nung mga previous na patutuo niya, hindi ko talaga pinapansin, mga minamahal. Ngunit yon mga minamahal, umupo ako at pinakinggan kung mainam yung kanyang patutuo, mga minamahal. At in others, na-convince po ako mga minamahal na parang totoo nga mga minamahal. Sabi ko, aber, dadalo ako sa Sunday, sasama ako sa iyong gawain. Hallelujah. Talagang tunay nga at pagdalo ko po mga minamahal dito sa gawain natin. Nakita ko nga po na pagkahaba-haba nga po ng buhok, mga minamahal. At tunay na nakaputi lahat. At wala pong kabanalan ng ang iyong abang lingkod sapagkat noon mga minamahal talagang nung hindi pa po ako nakakilala sa mahal na Panginoon, hindi po talaga ako po talagang
sa sanlibutan, mga minamahal. Gusto ko lagi yung mga uso, mga minamahal. At talagang ako'y nagsi-shorts, nagsi-swimsuit, kung ano-ano mga minamahal ang ginagawa ko pag kami po'y nag-outings. Mga minamahal, talagang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat sa unang dalo ko lamang, mga minamahal, naramdaman ko na ito na ang aking hinahanap, mga minamahal, sapagkat ang formula na aking hinahanap ay natagpuan ko sa Jesus Miracle Crusade International Amen. Ministry, Hallelujah. mga minamahal. Dahil ang sabi dito, magbigay ka, ikaw bibigyan. Siksik, liglig at umaapaw. Ang sabi ko sa sarili ko, paano ako magbibigay? 20% daw ang ibibigay. Ang sabi ko, wala na akong maibibigay dahil ako'y bankrupt na nga. At magbibigay pa ako, lalo akong mababankrupt. Ngunit iniisip ko, mga minamahal, kung ito na lang ang way para ako'y pagpalain muli, why not, mga minamahal? Kaya sinunod ko po, mga minamahal, yung bahagi ng pagbibigay from the start sa aking sa baptism, nagpabaptize po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at sinundan ko nga po ng formula yung bahagi ng pagbibigay, isusi ng pagpapala. Alam niyo po, mga minamahal, tunay ang ating Diyos ay buhay sa ministeryong ito. Hallelujah! Sapagkat ang iyong abang lingkod, yung pagkakabankrupt namin, yung pagkakabenta ng aming sasakyan, mga minamahal, at yung amin pong mga utang, mga minamahal, ay tunay na pinagbayaran po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. At yung aming negosyong yon may na-bankrupt, pinalitan po ito ng mas magandang business, mga minamahal, sa isang events. At tunay nga po, mga minamahal, na from 2x2 na pwesto, mga minamahal, napalitan po ito ng malalaki pong buildings. Hallelujah. At may 4th branch na po kami sa Manila. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. At napalitan po yung aming jeep ng car, mga minamahal. Talagang tunay na ang Diyos ay dakilang buhay at totoo, mga minamahal. Tayo lamang po ay maglingkod. Lahat ng aming mga pinagdaanan, mga minamahal, talaga po palang tuturuan po talaga tayo ng mahal na Panginoon kung paano ba maging magpakumbaba, mga minamahal. At pinagdaanan po namin yon. Hindi po kami sumuko, mga minamahal, dahil ang Diyos ay alam namin na nandyan. Hindi po kami iiwan, mga minamahal. At tunay nga na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga ng pandemic, na dagdagan po yung aking patotoo, mga minamahal. As pandemic po, talaga pong magbabankrupt na naman yung aming business, mga minamahal. Wala po kaming income. Lahat po kami ay talagang doon umaasa ang aking asawa, nag-resign na, aking mga beloved na children, pinag-resign ko, mga minamahal. Ilan na nga po yung hahawakan naming branch. Lahat po yun nagsara, mga minamahal. In other words, wala po talaga kaming pambili, mga minamahal, ng aming daily expenses. At yung aming perang nasa bank, mga minamahal, kung tutusin mo, kaya po yun, mga minamahal, kung akala namin 2 months lang or 6 months lang. Ngunit inabot na nga po ng ilang taon na wala po talagang income at nagbabayad kami ng rent, ng kuryente. Talagang grabe, mga minamahal. Sobra pong talagang challenge sa buhay namin, mga minamahal, dahil yung aming mga empleyado ay talagang force na pinag-resign ko talaga, mga minamahal, dahil hindi ko mapasahuran, mga minamahal. At talagang yung aming mga pwesto, mga minamahal, hindi po mabayaran. Marami po kaming delinquency, lahat po ng kuryente namin. Tunay nga, mga minamahal, kaya kami po'y nanalangin sa mahal na Panginoon. Ang sabi namin, at humingi po kami ng backup prayer, mga minamahal. Ang sabi po namin, mahina yung aming business at baka mabankrupt po ito. At tulungan mo kami, panalangin mo kami sa ating mga manggagawa. Sinabi ko po yun, mga minamahal. At tunay nga, mga minamahal, ang sabi ng ating mga manggagawa, manalangin lamang kami, magpatuloy, mga minamahal. At tunay nga, nagpatuloy kaming dumalo, mga minamahal. Bagamat masama, hinuhuli po yung mga sasakyan nung time na yon, talagang naglakas loob po kaming dumalo. At tunay nga na binigyan po kami ng wisdom ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yun pong aming business ay pansamantalang sinara namin at pinalitan nga po ng mahal na Panginoon ng bangus, mga minamahal. Ang aking kapital nung time na yun ay 10,000 na lamang po at babawasan mo pa nung tithes and offerings. Wala na po yun, mga minamahal. Magkano na lamang po yun, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay talagang Diyos na buhay. Hallelujah. Mula sa 10,000 pesos, mga minamahal, tunay na pinalago ito ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Hallelujah. Jesus. Nakabangon po kami, mga minamahal. At ginawa pong
paraan ito ng mahal na Panginoon para yung aming mga empleyado ay magkaroon ng hanap buhay muli. At nakabayad po kami sa aming mga rentals. At unti-unti pong binalik ng mahal na Panginoon yung mga yung events, mga minamahal. Kaya talaga pong ang Diyos talaga ay mapagpalang Diyos, mga minamahal. Huwag lamang po natin Right, kalimutan, hallelujah. mga minamahal, na hindi po tayo iiwan ng ating mahal na Panginoong Hesus kung akala po natin wala na, mga minamahal. On the right time talaga, mga minamahal, ang timing ng mahal na Panginoon. Siya lamang po ay ating tawagan at magpakumbaba, magpuri, mga minamahal. Kami pong mag-asawa nag-fasting noong mga time na yon, mga minamahal, kahit alam po namin na galing pong lahat ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po kami pinabayaan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung 10,000 pesos sa mga hindi pa nakakinig ng aking patuto, nakabili po talaga ito ng brand new car, nakabili ng lupa, nakabili po nakapagpagawa ng facilities, mga minamahal. Marami pong natulungan Praise the nung Lord. pandemic na yun. Hallelujah. Hallelujah. Kung talagang tutuusin mo, paano mo gagawin yun, hindi ko rin po alam kung paano nangyari yun. Ang alam ko, kasama namin ng Diyos na buhay at kami talagang ginabayan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mga mahal na Panginoon sa physical, sa material at higit-higit sa spiritual. Hanggang dito lamang, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Feli Ibanez, sa pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang an eye-opener, amen, na bukas ng ating pong mga mata ang patuto ng ating mga kapatid na talagang kapag hindi talaga niloob ng mga Panginoon, bagamat talagang ready na yung kanila pong mga business plan, mga minamahal ko, ikinonsulta pa doon sa mga eksperto. Amen? At talagang fail-safe. Ang sabi nga, ang ganda ng kanilang business plan. Pero kapag walang basbas, ang malapay, alam po natin ang mangyayari. Amen? Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, so that no flesh should glory in His presence, upang walang laman na magmamapuri sa harapan ng Diyos. Talaga naman, wala tayong may pagmalaki sa malang Panginoon. Lahat ng ating wisdom, lahat ng meron tayo ngayon, ang buhay natin, galing sa Kanya. Amen? Amen? Kapag binawi niya, wala tayong magagawa. Sapagkat ipinahiram lamang ang lahat ng mga bagay. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, kapag tayo po pinagkatiwala ng malapayan ng mga blessings, mga minamahal ko, na talagang, kumbaga, hindi ordinaryo, ay the more na magpahalaga tayo. Amen? The more na maging mainit tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At habang naghahanda ang ating beloved youth and singles choir sa kanilang mapapuring awitin, tayo po munang lahat ay tumayo. Tayo po muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. If you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer.
love my Jesus, and Jesus loves me too. And Jesus loves me too. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ating samahan ang mga hanay ng mga kabataan ito sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah.
karapat dapat pag-ukol na habag at wagas mong pagsinta. Habang wala kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mo ginawa. Niyakap mo
Sukdulang biyaya mo. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. When we say sukdulang biyaya, that's the extreme love of God. Yung pinakamalalim, minsan hindi natin maabot, hindi matarok ng ating pong maisipan. Pero isa lamang ating pong sigurado, na bagamat tayo hindi kaibig-ibig, tayo inibig naman ng Panginoon. So tayo'y marumi. We're even considered as dirty sinners. Mga makasalan. Pero hindi siya nangimig. Bumaba. Nag-alay ng kanyang buhay. Yes, pinag-alayan tayo ng buhay. Bagamat hindi tayo karapat-dapat. That's the extreme love. The extreme grace. Yung sukdulang biyaya na tinutukoy na awitin niya. And if it doesn't impact us, parang wala, mga minamahal. How then, mga minamahal ko? Paano natin maipapaabot sa walang Panginoon yung ating pong taos-pusong pasasalamat? Tayo inibig na walang Panginoon, tayo iniyakap na walang Panginoon. He embraced even the worst of us. Yung worst na version natin. Pagamat minsan mga minamahal, nasasaktan natin ang pinakamawala ng Panginoon. Itong sukdulang biyayang ito ang nagpapaalala sa atin na meron tayong Diyos na napakabuti. Awitan pa natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Huwag tayong makontento mga minamahal ko na matatapos na lamang ang panalagawa. Pero bagang parang ordinaryong araw lamang. Ang pananambahan ay hindi ordinaryong araw. Ito'y pakikipagtipan sa mahal ng Panginoon na lalahanin po natin. Hindi tayo nagpapalipas ng oras nito. Salamat sa pagtulang biyaya. Extreme love of God. Praise the Lord. Hallelujah. God bless your beloved youth and singles choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kinakailangan po talaga may paliwanag. Hindi po natin pwedeng gawing ritual ang pananambahan, mga minamahal. Kung na matatapos lamang, mga minamahal, gusto pa natin talagang halos hilain na ang oras para matapos na. Hindi ganyan. Amen? Tayo po'y naglalaan ng oras at pagkakataon, panahon sa mahal Panginoon, para tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, makinabang ng husto. Dahil pinipilit natin hinahanapan ng solusyon. Mga minamahal ko, yung on and off, mga minamahal ko, iba ang dumadalo ng Wednesday, iba ang dumadalo ng Friday, iba ang dumadalo ng Sunday, walang consistency, mga minamahal ko. At kinakailangan po natin talaga, mga minamahal ko, ma-realize, amen, na ang pananambahan ay hindi ritual. Ibig sabihin, pagka ritual, mga minamahal ko, talaga automatic na. Merong mga choir singing, merong exhortation for giving, at then, yung gospel, mga minamahal ko, yung pagdadala na mensahe, then tapos na.
mga minamahal ko. At hindi natin, mga minamahal ko, hindi baling, mga minamahal, hindi natin maramdaman yung matamis at banal na presensya ng malaban. Kulang yun. Hindi po ritual, hindi po, mga minamahal ko, na talagang, kumbaga may sinusod tayong order, mga minamahal ko, talagang yun at yun. Amen? Parang, kumbaga, mga minamahal ko, parang automatic na, mga minamahal ko. Kapag ganon ang ating thinking, ganon ang ating pong palagay, mga minamahal ko, hallelujah, most likely, hindi mangyayari yung pinag-usapan nating endurance. Amen, yung pagtitiis. Dahil mga minamahal ko, mawawala yung elemento ng kagalakan. At kapag nawala yun, mga minamahal ko, ano pa? Ano pang magtutulak sa atin? Ano pang mag-iinganyo sa atin? Kung wala na tayong nararamdamang kagalakan sa paglilingkod na ito, mga minamahal, napaka-basic noon. Amen? Kapag wala na talaga, mga minamahal ko, talagang parang patay na. Amen? Wala nang sigla, wala nang kulay ang buhay. Gusto ba natin ng ganon? Wala nang kulay ang ating spiritual na buhay, mga minamahal ko. Huwag. Dahil papunta yun, mga minamahal ko, sa panlalamig. At ang panlalamig, mga minamahal ko, papunta yun, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa tinatawag, mga minamahal ko, na spiritual death. Ayaw natin. Amen? Na talagang mawala ng buhay, mawala ng kulay itong paglilingkod na ito. So, mga minamahal ko, paano natin hanapin ang joy? Sa pagdama ng napakatamis at banal na presensya ng malapay. Kapag ka na-plus po yung mga lyrics dyan, namnamin po natin, unawain natin ng husto. Amen? Internalization. Para talaga, mga maramdaman po natin ang mga banal na presensya ng mga Panginoon. Nilang tamay umaawit, iniintindi natin yung awitin. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo sa ating pong pakikinig ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo. Narito naman po ang ating beloved brother Norman Entrada. At ang huli po ay ating beloved sister Nancy Bukiren. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong inagalang at minamahal na mahal na Pastor Evangelista Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa kanila pong mga mahal na anak. Bumabati rin po ako sa ating pong mga mahal na magagawa, sa ating pong mga mahal na beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan. Kung bumabati ng isang magandang hapon na po sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat dahil sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli na naman niya po akong binigyan ng pagkakataon upang siya po'y aking pong mapasalamatan sa araw na ito. At nais ko pong pasalamatan sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kalakasan, mga minamahal na taglay ko po, buhat po sa ating pinakamamahal po sa oras na ito. Alam niyo po, nung ako po'y hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po'y talagang noong mga time na yun, mga minamahal, bilang kabataan talaga ano po yung aking pagbabarkada nung araw, mga inamahal. Talagang doon natuto po akong magbisyo, mga inamahal. At talagang yung pinakamalalang bisyo na aking pong nagawa, mga inamahal, yung ako po'y natuto pong gumamit ng pinagbabawal na gamot, mga inamahal. Alam niyo po talagang ako po'y napadako ng Cebu, mga inamahal, dahil ako po'y ang aking tiyahin, mga inamahal, talagang siya po'y nahabag sa akin, mga inamahal, dahil talagang nung namatay po aking mahal na ina, talagang kung saan na lang po akong nakikitira sa mga loved ones, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na nung nakakaroon po ako ng pagkakataon na mag-aral sa dako po ng Cebu, talagang grabe pala, mga inamahal, yung mga bisyo doon, mga inamahal. Kaya talagang doon ko po na talagang naranasan yung halos sa araw-araw na lang talagang ako po'y nalango mga inamahal sa pinagbabawal na gamot, mga inamahal. Hanggang sa ako po'y nagkaroon ng karamdaman, mga inamahal.
dahil po sa pagbibisyo na yan, mga inamahal. Alam niyo po, talagang wala po akong nung mga oras na yun, time na yun, wala akong panahon sa mga ni magsimba, hindi po ako nagsisimba, mga inamahal. Dahil talagang nung araw, mga inamahal, ang tingin ko sa sarili ko, mga inamahal, talagang ang baga sa Bisaya, mga inamahal, wise swerte, mga inamahal, dahil talagang broken family po kami, mga inamahal. Tapos ang aking mahal na ina, mga inamahal, ay talagang maga pong kinuha po ng ating nakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya naiwan po ko mag-isa, mga inamahal. Kaya talagang yung kaisipan ko nung mga panahon na yun, talagang wala, mga inamahal. Subalit talagang ako po'y nagpapasalamat, mga inamahal, na ako po'y binigyan ng karamdaman, mga inamahal. Karoon ako ng karamdaman, talagang ako po'y nawalan ng kapayapaan, problema. Dahil doon ko po nasumpungan, mga inamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, ang aking karamdaman, mga inamahal, talagang ito po'y sakit sa bato, mga inamahal. Andiyan na talagang napakataas ng aking blood pressure, umabot po ng 200, mga inamahal. Kaya sobrang sakit ng ulo ko, pati liig, mga inamahal. Talagang 3 hospital po yung aking napuntahan, mga inamahal. Talagang hanggang sa na-diagnose din po ako ng mga minamahal na mayroon akong karamdaman sa kidney, mga inamahal, dahil kaya pala ako po nagmanas, mga inamahal. Talagang ang sabi ng doktor, ito po kailangan agapan, mga inamahal, dahil talagang pag hindi, ako po magda-dialysis, mga inamahal. Subalit, mga inamahal, talagang wala po kong kakayahan, mga inamahal, na magpagamot, patuloy yung gamutan, dahil ako po umaasa lamang po sa aking mga tiyahin. Kaya talagang ito po'y nahinto, mga inamahal. Kaya talagang mas lalo po akong talagang nalungkot, mga inamahal. Ando po yung walang kapayapaan, yung katulog sa gabi. Talagang iniisip ko, mga inamahal, kung ano po yung aking magiging kalagayan, mga inamahal. Alam niyo po, mga inamahal, talagang halos sa gabi-gabi ako nananalangin, mga inamahal. Talagang nagsisimba na rin po ako, mga inamahal. Subalit hindi ko po nasumpungan, mga inamahal, yung maski na kapayapaan man lang, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, isang araw, talagang sa aming tahanan, sa unang dalangin ng ating mahal na pastor, mga inamahal, talagang sumpungan ko po itong ating banal na gawain sa TV. Praise the Lord. Talagang Hallelujah. napakinggan ko po yung mga himala patutuo na talagang sari-saring patutuo, mga inamahal. Pangangaral natin po nga, mahal na pastor, talagang sinubaybayan ko po ito, mga inamahal, dahil talagang nakita ko yung mga kapatiran, talagang sila nagsigaling, mga inamahal. Sabi ko, Praise the gagaling Lord. din ako, mga Hallelujah. inamahal. Sabi ko sa sarili ko, mga inamahal, gusto ko nang dumalo, mga inamahal, subalit talagang wala pong gawain doon sa dako ng Leyte, mga inamahal. Nagtatanong-tanong ko, wala po akong makita, mga inamahal. Kaya talagang sabi ko, kung mananatili ako dito sa namin, talagang anong mangyayari sa akin, mga inamahal, dahil talagang iniisip ko, mga inamahal, yung aking karamdaman, ito po lalala, mga inamahal, dahil hindi naman po ako nagpapagamot, mga inamahal. Talagang napakaraming bawal, higit sa lahat yung maalat, mga inamahal, pati maski na gatas, mga inamahal, bawal yung may asukal. Kaya alam niyo po, mga inamahal, talagang sabi ko, hanapin ko po yung banal na gawain na aking nakita sa TV, mga inamahal, naglakas loob ako, mga inamahal, na lumuwas ng Maynila, mga inamahal. Sabi ko sa sarili ko, kakayanin ko kaya, mga inamahal, dahil talagang andun po yung panghihina ng aking pangatawan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise Panahon God, na hallelujah. hindi pa po ko'y nakakilala sa Kanya. Nahanap ko ating banal na gawain sa dago ng Pasay, mga inamahal. Ano niyo po, talagang medyo may kahirapan din, mga inamahal, lalo na sa pinansyal, dahil ako po'y umaasa lamang po sa aking pinsan. Subalit talagang totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, mga inamahal. Ako po'y kanyang talagang binigyan ng kalakasan, mga inamahal. Talagang parang ayaw kong isipin na ako'y may sakit, mga inamahal. Talagang binigyan ako ng kagalakan na pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya ako po'y nakakadalo, bagamat walang pinansyal, mga inamahal, nakikiusap sa mga driver, konduktor. Mga panahon na yun, mga inamahal, alam mo po, talagang sinikap kong makadalo ng 3 beses. Tunay po, mga inamahal, hindi ko na malaya ang aking karamdaman. Ito pala pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Pasalamat, mga inamahal, sa mga pagpapalang yan, mga inamahal. Hanggang sa ako po'y nanalangin na sana yung pag ako'y dadalo, malapit lang, mga inamahal. Dahil napakalayo po ng Quezon City to
to Pasay, mga inamahal. At atunay po talagang tinugon po ako na pinakamamahal na po Jesus. Kaya sabi ng pinsan ko, subukan mong pumunta ng Pangasinan dahil may uncle tayo doon. Kaya ako napadako rito, mga inamahal. Tunay po talagang ako'y nagpupuli ng kapasalamat dahil talagang hanggang sa mga oras nito, mga inamahal, talagang dito pala ako talagang pananatilihin ng ating pinakamamahal na po Jesus. Dahil sabi ko sa kanya noon, nung ako'y nasa Maynila, mahal na po noon, kayo na pong bahala sa akin dahil talagang ako po'y halos lahat mga inamahal na kamag-anak talagang natirhan ko, mga inamahal. Kaya ako pinagpupuli ng pasalamat dahil sa kanyang pag-iingat ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kahit sa mga na mapunta, mga inamahal, talagang doon po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal po, Panginoon Jesus. At tunay po talagang nais ko pong pasalamatan dahil hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, talagang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang hindi po likat na talagang ipadama yung kanya pong pag-iingat, pagpapala, mga inamahal. Talagang bangamata talagang abang lingkod, mga inamahal, talagang ako'y natutong magmaneho, yun po yung aking naging hanap buhay, mga inamahal. So bali talagang pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang sa pamamasada ko na yan, mga inamahal, talagang may oras kami na mahal para talagang dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, mga inamahal, talagang naisipan kong sabi ko, parang ayaw ko ng ganitong hanap buhay, mga inamahal. Parang sabi ko, parang walang ano yata dito, parang walang asinso, mga inamahal. Kaya talagang sabi ng uncle ko, subukan mong tulungan kitang mag-ibang bansa, tulungan kita, magano ka ng requirements mo. Alam niyo po, pagka sinusubukan ko ng talagang maglakad ng mga papel, mga pilang sumasama yung pakiramdam ko, mga inamahal. Parang sumasakit yung tagiliran ko, mga talagang sabi ko, bumabalik yata yung karamdaman ko. Kaya sabi ko, mahal mo, dito na lang ako. Okay lang, kahit ganito lang, mga inamahal. Kaya talagang salamat sa pinakamahal dahil hindi po kami pinagpabayaan at pinakamamahal pa Jesus. Alam po, talagang patuloy na binigay yung pinagpapait yung aming pangangailangan. Talagang alam niyo po, talagang pag nararanasan ko yung hirap ng pamamasada, mga inamahal, talagang ako po'y talagang ako'y dumadaing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga inamahal, dahil talagang pagka umuwi ka, mga inamahal, na wala kang tinubo, talagang mayroong naghihintay sa iyo sa pamilya mo, naghihintay sa iyo, maasa, mga inamahal. Kaya talagang pagka mahirap ang biyahe, sabi ko, mahal na Panginoon, alas 3 na boundary palawang itong hawak ko. Alam niyo po, biglang pagkatapos kong manalangin, mga minamahal, biglang may pumapara sa akin, mga inamahal. Talagang gusto mo ng arkila, sabi sa akin. Kaya talagang Praise the Lord. nakakahabol pa ako, Hallelujah. mga inamahal. Kaya yan po'y pinasalamatan ko sa pinakamamahal, Panginoon Jesus. Maging pagka dumarating din po yung mga karamdaman, alam niyo po, minsan nung sa aking pamamasada, mga inamahal, nung una, mga inamahal, parang nararamdaman ko lang, mga inamahal, parang biglang, minsan-minsan bumibigat po yung dibdib ko, mga inamahal. Talagang parang kuminsan lumalabo yung paningin, kuminsan parang hindi ako makahinga, mga inamahal. Talagang nung una nararamdaman ko lang po yun, mga inamahal, hindi ko pinapansin. Sumalis ang araw, mga inamahal, talagang bigla po akong pinagpawisan ng malamig, mga inamahal, at talagang parang hindi na ako makahinga, mga inamahal. Parang nabibingi yung pakiramdam ko, mga inamahal. Talagang ako po'y natakot, mga inamahal, at talagang sabi ko, baka atakihin ako, yun ang iniisip ko, mga inamahal. Kaya ang ginawa ko, mga inamahal, talagang ako po'y huminto, mga inamahal, saglit. Tapos naghilamos po ako, mga inamahal, dahil mayroon po akong daladalang tubig pang buhos doon sa radiator, mga inamahal. Naghilamos po ako, subalit doon pa rin, mga inamahal. Talagang grabe, ako po'y talagang humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagsisi, mga inamahal, talagang habang pinipilit kong magmaneho, makarating ng dagupan, mga inamahal, dahil may mga hospital na doon na talagang malapit na dinadaanan namin. Talagang ako po'y wala akong ginawa, mga inamahal, kundi mag-hallelujah, praise the Lord, mga inamahal. At salamat sa ating minamahal na Panginoon dahil talagang ito'y kumalma, mga inamahal. At talagang hanggang sa talagang ako po'y umuwi, mga inamahal. Pagdating ko sa garahe, mga inamahal, talagang biglang umatake na naman, mga inamahal. Talagang
Ando na naman po yung aking pagsusumamo, mga inamahal. Subalit ando po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, talagang naisip ko po na talagang ito'y takot po ako magpa-check up, mga inamahal. Takot po ako na baka ano yung sabihin sa akin ng doktor, mga inamahal. Kaya talagang sabi ko, mahal na Panginoon, Panginoon, kayo na po yung bahala sa akin, mga mahal na Panginoon. Noong araw, ako po'y inyong pinagaling, ako po'y binago. At talagang, mahal na Panginoon, nalalaman nyo yung lahat ng bagay. Subalit, mga inamahal, talagang pagka yung karamdaman ko na yun, mga inamahal, biglang na lamang umaatake, mga inamahal. At kung minsan talagang habang nagmamaniho po ako, doon po siya umaatake, mga inamahal. Subalit, wala po kong ginawa, mga inamahal, kundi talagang magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang ginawa ko po, mga inamahal, lalo po kung talagang nagsumikap na dumalo, mga inamahal, ng 3 beses, lalo na pag Miyerkules, mga inamahal. Ang ginagawa ko, mga inamahal, talagang naghahabdi ako pag Wednesday, mga inamahal. Dumadalo ako, mga inamahal. Alam niyo po, talagang sa tulong at habag natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, yan po tuluyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Oh, hallelujah. Salamat po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil hanggang sa mga oras na ito, hindi ko na po yun na nararamdaman. Kaya yan po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya talagang pinasalamatan ko yung mga pagpapalang material, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang tinawala po pinakamataas na pupuri, paluhati, pagsamba, para lamang po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Norman Entrada, sa pinagpahalang patutuong yan. At talagang mga minamahal ko, hallelujah. Along the way, mga minamahal ko, sa ating pong paglilingkod bilang Kristiyano, mga minamahal ko, talagang nakakaranas tayo ng mga kahirapan, mga challenges, mga minamahal ko. Pero huwag tayong mag-alala, huwag tayong matakot, huwag tayong mabalisa, mga minamahal ko, sapagkat kasama natin ang mahal na Panginoon. Amen? Sabi na ating mga kapatid, talagang binalak niya, mga minamahal ko, na mag-process ng kanyang mga papers, papuntang abroad, mga minamahal ko. Pero sa tuwing talagang siya na po ay magpoproseso ng kanyang mga requirements, mga minamahal ko, sinusumpong na naman yung kanyang mga dating mga karamdaman. Alam niyo po, may layunin na mahal na Panginoon. Amen? At kapag mga minamahal ko, talagang saan tayo dinako ng mahal na Panginoon ay kumbaga, hindi naman tayo pabayaan ng mahal na Panginoon na talagang yung ating po mga needs, mga minamahal ko, ay hindi po ipoprovide. Amen? Ay dami pong mga minamahal ko na talagang, di ba, nag-abroad, pero napahamak naman doon sa abroad. Amen? So mga minamahal, huwag nating mga minamahal ko, tatawaran ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Ang thinking ng mga ilan, doon sa abroad, nandoon ang pagpapala, nandoon ang mga minamagagandang trabaho, mga high-paying jobs, mga minamahal ko. Pero, amen, kapag hindi kalooban ng mahal na Panginoon, huwag na natin ipagpilitan. Amen? Amen? Dahil, kumbaga, mga minamahal ko, alam ng Diyos na kapag mga minamahal ko, doon saan tayo dinako, mga minamahal ko, God will provide. Amen? Amen? Ang daming kaparaanan ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi kaparaanan ng tao. Sa totoo lang, mga minamahal ko. Kaya nga, ang sabi ng banal na kasulatan, be careful for nothing. Huwag tayong mga balisa sa anumang bagay, kundi mga minamahal, sa pamagitan ng daing na may pagpapasalamat. Ipaalam natin sa mahal na Panginoon ang ating lahat ng mga cares and burdens sa buhay. And God, mga minamahal ko, will give us peace. Amen? Sagutin tayo ng malapay, bigyan tayo ng kapayapaan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kapayapaang hindi raw kayang matarok ng ating po mga isip at pangunawa. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang Diyos doon sa abroad ay Diyos din dito, mga minamahal ko, sa Pilipinas. Amen? Amen? Ay ako minsan, mga minamahal ko, talagang tayo, mga minamahal ko, ay minsan, mga minamahal ko, kumbaga, doon tayo umaangkla na meron naman akong anak sa abroad, merong taga-sustento. Amen? Amen? Pero hindi ganon, mga minamahal ko, hallelujah, na kumbaga, doon tayo, mga minamahal ko, aasa ng 100%, mga minamahal ko, sapagkat
Mga minamahal ko, hallelujah, ayun naman ang realidad, di ba? Amen? Pagka nagkapamilya ang ating mga anak, hindi mo naman pwedeng aasahan na talaga ng 100%. Amen? Amen? Kaya bagay naman mas nalulugod ang malang Panginoon if you trust Him more than men. Di ba? Ang sabi ng ating mong beloved minister, mga minamahal ko, Brother June Isguera, wag na tayo mga minamahal humingi sa malang Panginoon na may kakasangkapanin pa siya. Siya mismo ang ating hingan. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. Naalala ko yung exact words niya. Huwag natin mga minamahal ko, hallelujah, ipanalangin na may gagamitin ang mahal na Panginoon, kundi siya mismo ang kikilos para dumaloy ang pagpapala sa atin. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. At dito na tayo sa huling magbabagi ng kanya pong patotoo. Narito po ating beloved Sister Nancy Bukirin, mga minamahal ko. At maganda na po ang ating beloved Jesus Finest Generation Y. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Pinapaabot ko po ang dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will D. Almeida at hindi rin natin makalimutan ang mga alaala at turo ng ating mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang beloved na mga anak, sa mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang beloved na anak, sa mga beloved elders na kapiling natin ngayon at sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po sa inyong lahat. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na aking pasalamatan po siya sa mga kabutihang nagawa niya sa aming buhay. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago ng aming pamumuhay magmula ng aming makilala siya. Dahil dati-dati po, tunay na napakahirap po ng aming buhay. Andyan halos walang makain at talagang napakahirap dahil ang trabaho ng aking mahal na asawa ay magsasaka at 2 beses lang kung kumita sa 2 beses lang sa isang taon kung kumita at kung walang sariling puhunan, manghihiram ng ipuhunan. Pagdating ng anihan ay wala din, maubos din ang inani dahil ibabayad sa utang. Kung kaya andyan ang kahirapan ng aming buhay na hallelujah. Talagang hallelujah. Tunay na wala po kaming sariling bahay at ang aking mga anak halos pahirapan po ang kanilang pag-aaral dahil pati ang aking trabaho ay sa aking trabaho na mananahi ay may panahon din na kung walang magpatahi, walang pera at kung kaya talagang andyan po yung hirap ng aming buhay. Ngunit nung nakilala ko ang gawain ito ng pinakamamahal na Panginoon at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sa aking patuloy na pagdalo ay tinuro na ako kung paano manampalataya sa Kanya, kung paano sumunod sa Kanyang kalooban. At sa patuloy na pagdalo at pagsunod na sa Kanyang kalooban, andyan po yung mga pagpapala na ipinagkaloob ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. May hindi po na bigyan po kami ng pagpagawa ng bahay, binibigyan po kami ng sariling bahay at sa kanyang aming mga utang dahil sa kahirapan ay andyan po yung nangungutang para mayroong ibili ng pampuhay at talagang yung binayaran ng mahal na Panginoon ang aming mga utang at sa kanyang tulong at Amen. Hallelujah. ang aking mga anak ay nakatapos ng kanilang pag-aaral sa tulong at habag po ng mahal na Panginoon dahil kung kami po ay wala po kami magagawa na sila'y pag-aralin kundi ang sa tulong at habag po ng mahal na Panginoon na mahili po siya upang sila'y pag-aralin. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon sa mga pagpapalang pinagkaloob niya sa amin na maging sa aking pamumuhay sa pagdadalo ay kung minsan ay nakakaroon tayo ng trials na
nagkakaroon tayo ng taas, ngunit ang mahal na Panginoon, hindi tayo pinababayaan. That's right. Ma-share Hallelujah. ko lang po minsan na kami po'y dumalo at pamasahe lang ang aming pera at yung para sa mahal na Panginoon at wala pong pambili ng kailangan sa bahay. Ngunit kami pa rin ay nagdumalo at nanampalataya na hindi kami pababayaan ng mahal na Panginoon at tunay na napagabuti po ng mahal na Panginoon dahil nung pag-uwi namin galing sa gawain ay dumating po yung loved ones na aking mahal na asawa na galing sa ibang bansa at binagyan po kami ng pagpapala na sigit-higit pa sa pambili namin na aming pangangailangan. Kaya maraming Praise the salamat Lord. sa mahal na Hallelujah. Panginoon. At pinasasalamatan ko rin sa mahal na Panginoon ang mga kagalingan ng aming karamdaman. Dati-dati po ang aking mahal na anak na mayroong sakit na asma na ito po ay paulit-ulit na pag sinusumpong po ito ay hindi po ako natutulog dahil binabantayan ko na baka mahalagutan po ng hininga dahil sobra po yung hingal niya at nilalagnat pa imuubo. At kahit dalhin sa doktor o hospital, pansamantala lang po ang kagalingan. Ngunit nung kami nakakilala dito sa aming patuloy na pagdalo ay yun po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon at hindi na po umulit yung kanyang asma. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Maging ako po ay mayroong sakit na UTI, mahinang aking baga at may pagkahilo at sinusitis. Ngunit sa patuloy na pagdalo ay ito po ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa patuloy niya akong pinanghahawakan dahil andyan po may dumaan po andyan po yung mga pag-uusig ng aking mga loved ones sa aking mga in-laws na kaya po ako ay kung ano-ano po yung sinasabi nila lalo na sa aking pagbibigay na nakakasakit na salita po yung sinasabi nila. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na sila po ay hindi po ng mahal na Panginoon na ipinakita po ng mahal na Panginoon na ang aking pagdadalo ay hindi po disgrasya kundi pagpapala. Kaya That's right. Hallelujah. sila po ngayon ay hindi na nag-uusig bagos ay sinusuportahan na nila ako sa aking pagdalo na pag sinasabi nila o araw ng gawain ngayon ay hindi ba kayo dadalo na. Kaya napapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Lubos-lubos ko ang pasasalamat sa mahal na Panginoon na talagang andyan po siya na talagang hindi kami pinababaya. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa mga pag-iingat niya sa amin sa araw-araw na pamumuhay, sa po ng aking mga anak, sa mga kalakasan na ipinagkakaloob niya sa bawat isa sa amin at sa mga paproprovide niya ng aming pangangailangan sa araw-araw. Maraming salamat. Pinasasalamatan ko po ang lahat ng mga biyaya pagpapala na ipinagkaloob niya sa amin, mga papapalang, physical, material, financial, at ang higit ay ang spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Nancy Bukirin sa pinagpalang patotoong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang ang kahirapan ay nagpapahina ng mga anak ng Diyos, mga minamahal ko doon sa kanilang will, yung kagustuhan nila na talagang patuloy na maglingkod. Pero ang mahal na Panginoon, ang sabi nga natin mga kapatid, given the mga minamahal ko, yung natutunan po nila yung pinakasekreto, pinakasusi para makaahon sa kahirapan. Amen? Yung pagtatapat sa pagbibigay, pagdalo mga minamahal ko, hallelujah, mga basics ng pagiging isang tunay na Kristiyano, mga minamahal. Kaya talaga nakaka-bless pakinggan, mga minamahal ko. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, dati yung kanyang mga loved ones, mga kamag-anak niya, inuusig siya. Mga persecutors niya, mga minamahal ko. Pero ngayon, taga-suporta. So mga minamahal ko, mas maganda mga minamahal ko, yung ating mga persecutors ay we can turn them into our supporters at hindi lang supporter, kundi mga minamahal, you win them, mga minamahal ko, panalunan natin ang kanilang mga kaluluwa. Madala natin sila mismo sa ating bunga pinakamamahal na Panginoon upang ating maging bunga. Di ba? Mas nakaka-challenge yun, mga minamahal. Hindi lang taga-suporta, kundi magiging kapatid natin sa mahal na Panginoon. Sino na po dito ang may experience na ganoon? Dati niyang taga-usig, ngayon kasama na niya sa paglilingkod, magtaas ng kamay.
Oh, marami po mga minamahal. Kaya hindi imposible mga minamahal ko, hallelujah. Huwag lang taga-suporta, kundi mga minamahal ko, atin din pong madala bilang bunga sa pananamala ng Panginoon. So, dyan na po natatapos mga minamahal ko ang ating pong mga testimonies mga minamahal ko. Kung meron tayong mga visitors, hinihimo ko po kayo na kayo dumalo ng Friday overnight worship at mas marami pa pong mga testimonies sa inyo pong mapapakinggan. Meantime, mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pag-aawitan ng ating mga beloved finance choir. Kung kanina, medyo hindi pa natin talagang puspusan, mga minamahal, talagang nagsumigasig, mga minamahal ko, na damhin ang banal na presensya ng mga Panginoon. Ngayon, mga minamahal ko, kinakailangan, mga easy to eat na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, mararamdaman po natin ang pagkilos ng banal na Espiritu ng mga Panginoon para hindi po tayo lugi. Amen? Diba? Ayaw nating malugi. Amen? So spiritually, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kinakailangan maging mga minamahal ko, talagang mapuno po tayo at hindi uwing luhaan, kumbaga. Empty, mga minamahal ko. Yun po naman ang purpose, kumbaga, mga minamahal ko, talagang atin po talagang yung Espiritu Santo na mapanatili po natin sa ating pong mga puso. Amen. There's that infilling of the Holy Spirit, mga minamahal ko, basta't nasa pananambahan po tayo. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At this point in time, mga minamahal ko, tayo na pong lahat ay tumayo at ating pong welcome, ating mga beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
I dream I went to heaven, and you were there with me. We walk upon the streets of gold, beside the crystal sea. We heard the angels singing, did someone call your name? We turned and saw a young man, and he was smiling as he came. And he said, "Friend, you may not know me now." And then he said, "But wait, you used to teach my Sunday school when I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day when you stand and pray, I heard Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. I'm alive that will save. Thank you for giving to the Lord. And I am so glad you came. Then another man stood before you and said, "Remember the time a missionary came to your church and his vision made you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm here today." Thank you for giving to the Lord. I'm alive, that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. One by one they came, far as the eyes could see. Each life somehow touched by your generosity. Little things that you had done, sacrifices made, and notice all the earth and heaven now proclaim. I know up in heaven you're not supposed to cry, but I'm almost sure there were tears in your eyes as Jesus took your hand and you stood before the Lord. He said, "My child, look around you. Where is your reward?" Thank you, Lord. Itasabi natin mga kamay. Purihin natin ang ating napakabait ng pinakamamahal na Panginoon. Matuto tayo magpasalamat sa ating Diyos. Bigay sa atin lahat ng mga biyaya na Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Thank you for giving to the Lord.
days. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. Thank you for giving Tayo magpasalamat. Napakadami nga magpapakalat. I'm alive. Ang kainin That ng was buhay nito. good. Hindi natin ibinusugan na lang nasa Panginoon. Thank you for giving to the Lord. Sabi nga mga I mahilig. am so glad you came. Thank you, Jesus, hallelujah, the Lord. I'm alive, that was days. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. I am so glad you came. And I am so glad you came. Ano na mahal? Anong mga kadahilanan bakit hindi natin maramdaman ang kanilang pagkatamis na precision? Nag-aantay lamang ang ating mahal na Panginoon na tayo po'y manalangin. Tayo lumapit sa Kanya. Tayo humingi ng tawad sa lahat ng ating nagawang mga pagkakamali. Huwag tayong pamarito na uuwi na hindi natin maramdaman ang kanyang napakatamis na precision. Kailangan natin ng kapuspusan kay Santo Espiritu. Dahil sinabi ng banal na kasulatan, ang Kristiyano ang Espiritu ni Kristo, hindi sa Kanya. Kaya magsikap ang lahat pa minamahal. Dumalangin na kilat mapagpala namin naman. Diyos ang kapangyarihan sa pangalan namin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narito po muli kami, nagpapakumbaba na taos sa puso, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain yung mga anak, panamasa amin ng pagkatamis na presensya. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrada Almeda, aming sinasaway at nadimunungat lang. Kasal in the mighty name of Jesus. We make this last show of God in Jesus' name. Even live.
Jesus.